problem with that. Okay, so sige, umpisa na po natin ang ating presentation para marami po kayong matutunan. Actually, mabilis lang naman po talaga to. So hindi ko po masyado patatagalin. Pero you will definitely learn a lot and you will definitely be motivated after this. Kaya nga po tinawag ang team namin na Team Motivators kasi mga motivated po talaga kaming kumita dito. So for me, I won't be recording my presentation kasi meron na po ako sa YouTube ko. You can visit my YouTube channel. Mas mabilis po yan. Believe it or not, 28 minutes lang po tapos na. Pero dito, syempre, kumpleto recados tayo dito sa Zoom. Yan, yun lang yung pagkakaiba, okay? So, sabi ni Ma'am Lorna daw, Coach Team, pa-shoutout daw. Yan, watching from Kuwait. Shoutout Team Hero. Ayan, oh, dami naman ni Coach Timmy. Congratulations, Team Hero. Alright, sige po, umpisan ko na since we have 68 participants na po and still growing. And so magandang gabi po, magandang umaga, magandang hapon po sa inyong lahat. And this is our Secrets Affiliate Program, the subscription that pays you back with free products. So, di ba? Hindi nakalimutan ko sabihin with free products. Pero yes, Secrets Affiliate Program discussion, the subscription that pays you back. So, welcome po sa ating business presentation. I'm your host for tonight. Yan, pakilala po muna ako sa inyo. I'm Team Venturanza. So, medyo ano lang, konting kwento lang po sa inyo para makilala nyo pa po ako. I started my MLM experience way back 2002. So kung maalala nyo po, naku, sigurado ko marami pong naka-experience nito or sumali dito sa company na to. Yung FL. Oh, tama, di ba? Yung pong company na yon, FLP yata yun. Oh yes, FLP. Oh. So mga sumali po dyan, sumali din po ako dyan, syempre. And bata pa ako noon. So medyo na-hype lang po ako. Hindi ko in-expect na kailangan pala mag-training, kailangan mo palang pumunta sa office, araw-araw, para matuto. From Bulacan pa po ako noon eh. Bulacan to Green Hills. So napakalayo, di ba? Just imagine that. Hindi ko po napagtiyagaan. Yan, hindi ko po napagtiyagaan. That's the reason why parang ayoko ng networking. Umayaw ako sa networking. So dahil po doon, naging empleyado po ako since 2005 hanggang 2017. So ako po ay naging call center agent. Yan, naging trainer po ako sa call center. Muntik na maging team leader din. Kaya lang dahil sa kaka-absent, hindi na promote. So, ano lang naman, nakakatuwa yung mga experience. Actually, dahil din po dyan, na-realize ko na parang yung buhay natin paikot-ikot lang sa, sa utang, sahod, bayad. USB. Yun nga yung tawag nila, utang, sahod, bayad. So, parang naasawa na rin po ako, buhay empleyado. Alam mo yung babiyahe, yun haggard. Siguro, na-experience yung mga tiga Manila, no? Grabe po ang traffic. Kaya talagang ako napagod, nagkasakit po ako dyan. Kaya that's the reason why pumasok po ako sa networking. Ayan. So I started with my networking career in 2018. At ako naman po ay na-bless naman. So dedication din po talaga. Sabi nga po sa akin ng upline ko, kilala niyo na siguro yun. Ang dami ko natutunan sa kanya. Actually, hindi ko alam na networker siya. Katrabaho ko rin po siya. Kasama ko siya sa call center. Hindi ko akalain na ano siya, networker, trainer. Ang dami. So, ang dami ko natutunan sa kanya. Ang una ko natutunan sa kanya is yung stay focused ka lang. Focus ka sa family, kung ano ba kailangan ng family mo. And then focus ka sa company. Kung ano yun pwede mong pagkakitaan. Hanggat hindi ka kumikita dyan, huwag kang aalis dyan. Hanggat masaya ka, huwag kang aalis dyan. Hanggat nag improve ka, huwag kang aalis dyan. So yun yung sinabi niya sa akin. Kaya ako, pag masaya po ako sa isang company, hindi na po ako tumitingin sa iba. Oh, yan oh, grabe no? So I started with my networking company 2018. Naging multi-awarded po ako dyan, top performer. Dyan din po ako nakabayad ng utang ko, nakabili ng sasakyan. So I'm very thankful sa networking kasi di ko akalain na sa networking pala, pwede ba pala baguhin ang buhay natin. Pero depende pa din. Depende sa dedication mo, sa sipag mo, tsaka sa ano mo, sa commitment mo. Yun talagang importante diyan eh. Okay? So I started with Seacrest, yan. Actually before Seacrest,
May isang company akong pinasukan na talagang naging nightmare para sa amin, kasama yung upline ko. Hindi namin nakalain na itong company na to, sisirain ang pangalan namin. So, nagtiwala kami. Yes, sobrang tiwala. It was a platform company. Ang dami nilang pinangako sa amin, sobra. Ipapa-Canada pa kami. Talagang alam niyo yun, ang daming galit sa amin. Mga networking company, ang daming galit sa amin. Kasi nga, yung belief level namin dito sa platform na to the highest level eh. Pinagtanggol namin everything. Pero ang ending, alam niyo po ano, July 1, nagsara. Oh, platform. Lahat na legalities, pinapakita pa nila yung funds nila. Kumpleto, lahat. Talaga, ma'am and sir. Ang kulang lang, opisina, wala. Pero, nagkaroon talaga ng opisina. Opo, nagkaroon ng opisina sa Manila. Pinuntahan ko po yun. Oo, hindi ko lang po binag talaga. Hindi ko na pinost sa social media kasi it will create a lot more issue. Pero yes, nagkaroon po siya ng opisina. Pero still, wala eh. So, doon po ako natuto talaga na kapag platform. I mean, for me ha, personally, pag platform po talaga, nako guys, 99% okay? 99% magsasara po yan. Alright? So, after po nun magsara, talaga nalugmok po kami. Sobra. Kasi pinagkamalang kaming mga scammers, mga speaker lang naman po kami. Kami naman po ay napag-utusan lang na i-discuss yung company na to, paano yung kitaan, ganyan-ganyan. So napagkamalang kami mga founder. So dahil po dyan, nung nagsara, grabe po. So ladies and gentlemen, ayaw namin ma-experience yun ninyo. Okay, so I mean, deep from my heart, okay, ayaw namin ninyo ma-experience yan. Kaya buti na lang, dumating po si Seacrest. Yan, pinakilala po sa akin ni Coach Alex Parcon. Kasama ko din po siya sa dati ng company. Nandun din po kami sa event. Nandun din siya sa mismong event na gaganapin dapat. Pero nawalay. Yun nawalay. Oo, nandun si Coach Alex. Mura ng mura si Coach Alex. Okay. So pinakilala sa akin ni Coach Alex si Seacrest after a few days. Ako naman, ayoko na. Ayoko na. Promise guys, ayoko na. Sorry ha, napakwento na ako. Pero gusto ko lang malaman ninyo na ito po yung naging buhay ko nung panahon ng platform talaga. Kasi ngayon platform era eh. Ang nangyayari ngayon eh. So ang dami nang na-addict. As in addict na talaga sa platform. Biro nyo, nag-post ako sa social media, nakita nyo po yon. Turn your $10 to $450. Secrets po yun eh. So, ang nangyari, ang daming nag-inquire sa akin. So, ang banat ko sa kanila, mga addict ba kayo sa platform? Ginanong ko sila. Diretsuhan. Ang dami po ngayon. Kaya nakakalungkot guys. Ang daming gusto ng easy money. So, dito nung pinakilala sa akin ni Coach Alex si Seacrest, nagulat ako kasi ang ganda. Although nag-umpisa pa lang siya, sabi ko, may future to kasi yung isang subscription company nga, nagkaroon ng future eh. May 1.5 million subscribers na sila as of now. So, paano pa kaya kay Seacrest? Lalo na pag na-enhance yung system, actually, enhance na yung system, basta lahat nag, ano na, nag, alam mo yun, yung flow, napaka-smooth. Naku po, magiging ganun din po tayo. Kaya dito kay Seacrest, ladies and gentlemen, hindi nagtagal, naging national director po kagad ako. Kaya ako gusto ko magpasalamat talaga sa team ko, sa mga nagtiwala sa akin. Yung kahit na nadapa kami, sumubsub po kami sa dati naming kumpanya, naniwala pa rin sila sa akin at ngayon kumikita na rin po sila dito kay Seacrest. So hindi po ako nagsisisi at gusto ko talagang, hindi ako magsasawa. Napasalamatan po kayo. So I became national director just a month, less than a month kay Seacrest. Okay? And of course, ito nga po, bago na po yung YouTube channel natin. So pangalan na po is The Discarding Tambay. Yan. Dati po yan, Coach Team Possible. Pero dahil nga po sa nangyari, binago ko po yung pangalan kasi ang dami pong grabe guys, grabe yung ginawa sa amin ng platform talaga. As in, alam mo yun, sa YouTube channel ko, nagko-comment sila doon. Oh, scammer ka, Coach Team. Scammer ka, scammer. Puro ganun. Ipapatulfo ka namin. Naku, Diyos ko, day. Alam mo yung stress? Naku, I mean, there's a lot. There's a lot. Talagang sabi ko sa inyo, kung kayo po ay nasa isang platform, ngayon pa lang po, abiso ko na sa inyo, kung pwede kayo kumita ng hindi na nag-invite, wag na lang kayo mag-invite.
Yan. Ano lang, isarili mo na lang po yan. Kasi less sakit ng ulo. Lalo na pag biglang nawala. Sakit ng ulo yan. Alright. Okay, so this is me. This is all about me. Pasensya na kung napakwento ako, but I just want to inspire you all kasi sobrang dami na po talaga ngayon ng mga platforms na yan. And we want to lead you to the correct company na pwede po talagang tumulong sa inyo. Legit, wala kang iisiping magsasara or anything. And I want to welcome you all to Seacrest. So Seacrest is not an investment company, guys, okay? It's not a platform company or alam niyo yun, any sort of company na talagang mag-invest ka ng malaking pera. Hindi po, alright? So please do your own research prior to engaging in this business. The company, Seacrest, is located in Cebu City. Alright, the first ever subscription-based business in the Philippines with a unique line of product. Seaweed. Yan po yung product natin. Seaweed is the heart of our venture. From health supplements to skincare, our product range is diverse and environmentally friendly. We're committed to sustainability and helping coastal communities thrive. So you can visit our website, seacrest-inc.com, and ayan po ang ating founder, co-founders pala, si Boss Juston and her partner. Yan, nandiyan din po si Sir Jairon. Ayan. Okay, so where success meets purpose. Yan po ang tagline natin dito kay Seacrest. Okay? So we have SEC na po. May SEC po tayo, may opisina po tayo. Punta po kayo. Alright? You're welcome to visit our office. Meron po tayong business permit. Meron po tayong TIN. Okay? BIR permit. Okay? And then meron na rin po tayong FDA. You can request these copies sa inyong mga enroller. Alright? Kung kailangan nyo po. So pwede po yan. And ito po ang ating CEO. So si Sir Juston Clyde Ang. Isa po siyang Filipino-Chinese businessman, entrepreneur, architect, graduated from Ateneo de Davao University, passionate in doing multi-level marketing business, committed to innovation, growth, and positive change. You can follow him sa kanyang Facebook page, Facebook, which is Juston Clyde Ang. Ayan, para malaman niyo pa po kung ano bang storya niya. Alright, and he's a well-reputable person. Alright, talagang pag nakilala niyo po siya, sobrang bait po. Hands-on na CEO and open po siya sa mga suggestions. Doon po ako believe sa kanya. Kasi nga po, 'di ba, bilang as a new company, dapat po talaga open kayo sa suggestions. Unlike nung dati namin kasing pinasukan, pag nagsasuggest ka, minumura ka. Anyway, going back, all right. Going back to our topic. Ayan. So the mission and vision of the company is wellness revolution from the heart of the ocean. Our vision is to empower a healthier world and a thriving ocean through the purity and potency of seaweeds. Let's transform lives one seaweed at a time. Okay, ang ganda ng mission and vision ni Seacrest, no? Okay, so bakit nga ba seaweeds ang products natin dito or ang ating flagship, ang ating business, all right? Well, seaweeds, actually, ano siya parang kahit ako hindi ko rin alam na ang seaweed po pala is napaka-beneficial. Ayan, so ito po, the Philippines is one of the world's largest producers of seaweeds, producing 1.63 million metric tons. In 2023, napakadami po niyan, okay? Production is primarily done in Cebu and a few other provinces in the south. Seacrest is the first seaweed line of business that helps support Filipino seaweed farmers and is committed to sustainability and helping coastal communities thrive. So yung advocacy po ng company, guys, napakaganda. At that's also the reason why kung bakit ako nag-join kay Seacrest. Kasi yung products natin, nakakatulong din po tayo sa mga seaweed farmers natin. Ang good news, mga tiga rito lang din po. So technically, yung mga products natin is made in the Philippines. Okay, so speaking, here's our products. So our products are all seaweed-infused baseline of products for health, beauty, and wellness. Okay, with seaweed as a versatile superfood, even for skin health. Naku, ang ganda po ng seaweed sa skin health, guys. Kung napanood nyo po yung video na pinakita ko sa inyo kanina, sabi nga nila sa US, masyado daw nila dinisregard ang seaweed. Pero grabe daw po yung benefits nila. Okay, grabe daw po yung benefits talaga ng seaweed. Tingnan nyo,
Seaweed is incredibly rich in antioxidant, highly nutritious, may help with thyroid function, may help with diabetes, may help support gut health, may help with skin problems, may help protect the heart, and many more. So just imagine, no, isang produkto lang, isang herb, no? Unlike kasi sa ibang products, ladies and gentlemen, meron barley, may wheatgrass, may spirulina, may mangosteen, may bomera, ano pa ba? So, may ang dami, no? May mga 15 in 1, 17 in 1, uh, 33 in 1, 50 in 1, no? Tayo seaweed, oh, ayan lang, oo. Kasi yung seaweed, nandiyan na lahat. Okay? Nandiyan na po siya lahat. So, if you know someone who values their health, then you know your market. Okay? Very simple, no? Kaya napakaganda po ng product ni Seacrest, okay? Advocacy niya, alright, the company, ang dami po. Actually, nag-uumpisa pa lang po tayo. So, tuloy ko lang po ang ating presentation. And here's our flagship products. Affordable, fast-moving, and quality seaweed-infused products. So, ladies and gentlemen, I want to let you know, or I'm glad to inform you that we have the Sea Skin Whitening Soap na napakaganda sa balat natin. All right, 179 SRP. Mamaya explain ko sa inyo kung ano ba benefits. Then the seaweed crispy seaweed chips. Wow. And the Sea Skin UV whitening lotion. So yan po yung flagship products natin dito kay Seacrest. All right? So umpisahan ko po yan kay seaweed chips na alam niyo ang daming chips ngayon, no? May mushroom, merong potato, merong kangkong, meron kamote, no? Ang dami. Same prices, guys. Kung mapapansin nyo, 150, 160, minsan may mga 200 pa nga po eh. Pero dito sa atin, kay seaweed chips natin, it's only 149. Oh, 149. Ang good news, all natural seaweed po yan. Himalayan salt ang gamit natin. Vegan po yan. Gluten-free, dairy-free. At may 93 plus bioavailable nutrients. So, saan ka pa? Di ba? So, kung gusto mo ng nutritious, lalo na po sa mga anak ninyo na mahilig magngangata, okay? Patry nyo po ang seaweed chips natin. Sobrang sarap po. Ako lagi kaming dapat may seaweed chips dito sa bahay eh. Kaya yung nag-upgrade ako, oy, Boss Justin, nag-upgrade po ako. Ma'am Kyra, nag-upgrade ako. Okay, nag-upgrade ako to VIP. Alam nyo, mamaya malalaman nyo, may good news. Yes, may good news tayo sa packages natin. Pag-addict po kayo sa chips, kasama na rin po yan. Wow, di ba? So may seaweed chips natin. Pwede nyo po isama yan kahit sa pagkain. Pwede sa sopas, pwede sa kanin, pwede sa tinapay. Ang dami po. Okay, pwede nyo po isama yan. Okay, lalo na sa mga anak ninyo na mahirap pakainin ng gulay. At least ito, pwede nyo pong ihalo sa kinakain nila. At least, maisip ninyo na, ay, okay yan, safe. Para at least healthy ang anak ko. Rich in fiber, guys. Rich in fiber. Kaya ako, actually ako, personal testimonial ko sa kanya, gumaganda po yung ano ko yung dumi. Sorry, may maganda man dumi. Okay. Umaayos yung aking ang tawag mo nito, yung gut ko. Yan. Umaayos po yung gut ko. Yan. So, gumaganda po yung aking bowel movement. Yan, all right. So, sorry po sa mga kumakain But yes, yan po yung personal testimonial ko. Every morning, talagang napakasarap mag-CR. Yan, dahil po sa crispy seaweed chips po natin. O, di ba? Ang ganda, no? Okay, and ang good news, ayan may mga paparating pang flavors. Oh my goodness. O di ba na pinakinggan ni Boss Juston ang suggestion namin mga leaders. Sabi namin, boss, maglagay ka kaya ng gantong flavor. Ayan, kasi ang flavors po natin original tsaka spicy. So just to spice things up. Sorry. Okay. Ayan, magdadagdag siya ng flavors. Kaya guys, naku, abangan niyo po ito, no? Abangan niyo po 'yan, no? Diba? Okay, next po ay ang Sea Skin Whitening Soap natin. Ito po para sa pag-clear ng spots and uneven tone, dryness and dullness, acne and blemishes. Naku, yan. Para sa mga bagets po natin na tinutubuan na po ng mga pimples, ipatry nyo po si Sea Skin Whitening Soap. Meron po itong kelp seaweed powder, niacinamide and glutathione at collagen. So kung gusto nyo magpa-botox, hanip ng botox talaga. Alright?
Ano na lang po, Skin Whitening Soap. Yan. Ang ganda po nito, hindi lang po siya sa mukha, sa buong balat po talaga yan. Alright? At may free mesh po yung kasama. So, panghilod. Yan. Okay, pangkuskus po talaga. Alright? So, yan po ay 179. Okay, next we have the Skin Lotion. Ang Skin Lotion natin guys, hindi lang basta-basta lotion. Meron po siyang whitening SPF 60 PA++. So ang taas po ng SPF niya, SPF protection. Ang gamit po natin dito is kelp seaweed, niacinamide din po. So yung ingredients po niya, pwede nyo po i-google. I can guarantee you, ang ganda po ng ingredients niya. World class po. At pati yung amoy niya, pang international po yung amoy niya. Tsaka hindi po siya greasy. Ibig ko sabihin, pag pinahid nyo, okay, mabilis po siya matuyo. Yes, okay. Tsaka po ano po siya, pwede nyo ipamasahe. Yan, kapag kunwari masakit ang tuhod, masakit ang siko, lalo na po sa mga kababaihan natin na daratnan, di ba minsan masakit yung mga joints ninyo? Ayan, ipahid nyo po yan, okay? Pwede po yan pamassage. Anti-inflammatory po kasi yung lotion natin. Ang maganda, whitening. O, di ba? So, di ba kung kunwari masakit yung isang binti nyo, ipahid nyo lang, no? Kunwari, masakit lang isang binti nyo. So, pahiran nyo lang po ng lotion. Pero syempre, ipantay nyo. Baka kasi mamaya, yung isang binti nyo maputi, yung isa maitim. Alright. So, i-balance natin, okay? So, may nourishment din po siya and moisturizer. Yan, okay? It's only 349 pesos. So, napakamura. Yes, napakamura. At SRP po yan. Okay, meron pa po tayo pang members price. Mamaya nyo po malalaman. Okay, so we have other products coming. Okay, so guys, nako, paparating pa po yung iba. Okay, ano na po yan, nakapila na po yan, ha? Kaya ayan, sabi ni Sir Bossmar, may testimonial tayo. Yan ang ginagawa ko, coach. Ngayon, natanggal na ang tuhod ko. Ay, sakit ng tuhod ko pala. O, di ba? Guys, yung lotion natin, hindi lang basta-basta lotion. Pwede nyo po ipamasahe yan talaga. Kasi nga po may anti-inflammatory siya. So, sabi ni Sir Bossmar, natanggal daw yung sakit ng tuhod niya. Di ba? Ayos na. Okay, so may mga products pa po tayong paparating. At ito po, nakakasana tong magandang produkto natin. So may supplements na po tayo. Wow! Ito yung inaabangan ko talaga. Kasi ang ganda ng seaweed, ladies and gentlemen. Kung i-google nyo po, napakadami po ng benefits ng seaweed. Pacific Sea Moss, ayan 60 capsules. Wow, sulit na sulit. So wala pa po yung price pero let's wait for it. Coming soon na po yan, okay? Ayan, so let's move forward. Ito na po yung packages ni Seacrest. So handa na po ba kayong makita kung ano yung mga packages natin dito kay Seacrest? Yan, okay, excited na ba kayo? Alright, so ito, unahin ko na sa napakalupit na package natin. Ang unang package, the starter. Starter package. Ito po yung low budget, no problem. Low budget, no problem. Sinusyonan na po ni Seacrest ang problema mo sa budget. Kung gusto mo magnegosyo ng merong online store, na merong dropshipping, na pwede ka kumita araw-araw at pwede ka kumita monthly, eto na, mag-starter ka. 598 lang po. Product discount, meron ka na. No overhead expense. Access to company logistics, yung door-to-door delivery or dropshipping. Personal Seacrest account, di ba? May dashboard ka na, no? Online store. Yan high-tech yan. Ako guys, matrix positioning, okay? Free trainings and seminars kasama dyan. Matrix positioning, so nakasama ka na sa matrix natin. Mamaya malalaman nyo kung ano yung matrix. Ang maganda dito, pwede ka na kumita sa monthly matrix commission natin. Yan. Alright? And free product of your choice. So ikaw po mamimili kung anong gusto nyong product. Pwedeng 2 chips, 2 soap, or 1 lotion. Kayo po bahala dyan. At ang maganda, upgradable po ito. So pwede po talagang pang starter. Sa mga, alam niyo yun, tight ang budget. Umpisa nyo po dito sa starter. Now, pag kumikita na po kayo, ayan na, pwede na kayo mag-standard, okay? Or kung gusto niyo mag-standard na rin po kayo. Alright? Pero kung tight budget, 598, then standard, okay? Standard, 2498. Lifetime na po yung product discount nyo dito. Ayan. No overhead expense, access to company logistics or door-to-door delivery, so dropshipping, personal Seacrest account, online store, free trainings and seminars, weekly and monthly na po yung commission ninyo. At ang good news, guys, ito hindi ko alam kung napansin ninyo ha, may
may 2 pieces sea skin, or sorry, Seacrest lotion, and 2 pieces Seacrest soap na kasama, or 6 pieces chips na kasama. So, napansin nyo ba yon? Ako ngayon ko lang napansin eh. Okay? So may kasama na po siyang chips. Kayo po yung mamimili. Okay? Mamimili po kayo kung ano gusto nyo. 2 lotion na may 2 soaps ba? Or 6 na chips. Okay? So option po yun. Makikita nyo kung ano po yung gusto nyo kasama sa package ninyo. Alright? At kapag may nare-refer ka, may nakukuha kang subscriber sa entry na yan, may bonus ka na 750 pesos. Unlimited yan, guys. O, di ba? Ayos, no? Alright. So, next entry. Ang next entry po ay ang premium. 5498. Pwede ka na mag-jump dito, ha? Kunwari, from starter, pwede ka na pumunta ng premium. Hindi mo kailangan mag-standard tapos premium. No. Pwede ka mag-premium agad. So, sa premium, just the same with the standard, yung features niya. Pero dito, ang makukuha mong product ay 6 lotion, 4 na soap, or 14 pieces na chips. So, ikaw mamili kung ano gusto mo dyan. Basta 6 lotion, 4 soap. Option 1. Option 2, 14 pieces chips. Yan, ayos, no? At kapag may nare-refer ka, may nakukuha kang subscriber sa premium, ang makukuha mong bonus is 1,650 pesos. So, malaki. Alright? Now, the last entry, ito kaka-upgrade ko lang po dito. VIP. Yan, 9498. Okay, ladies and gentlemen, just the same with the standard and premium. Pero dito po, pwede kayong mag-customize ng link nyo. So ako po, the reason why nag-upgrade po ako, kasi onliner po ako, gusto ko yung customization. Yung pwede mong baguhin yung video, yung presentation doon. So pwede mong gawin yun doon sa VIP. Tapos yung link mo, imbis na puro characters, pwede mong gawin pangalan mo mismo. O, yan ang VIP. Ganda, no? Alright. At ang malupit, ito na. May 10 lotion at 8 soaps na kasama. Or 25 na chips. So mamimili po kayo dyan kung anong product yung gusto nyong kasama sa package na yan. Ayos, no? Kapag ikaw naman po ay nakakuha ng mag-VIP na entry at VIP ka, ang makukuha mong bonus dyan ay 2,850 petot. Okay? Wow, si Boss Mar mag-VIP na rin. Yon, sige lang po. VIP. Yes, VIP. Guys, actually lahat tayo mag-VIP. Okay, lahat tayo mag-VIP. Mag-start ka sa starter. Alright? Alam ko, tight ang budget mo. Start ka sa starter, turuan kita kung paano ka mag-VIP mamaya. Okay po ba yan? Okay, no? O, sige. Ang good news, ladies and gentlemen, kahit anong piliin yung package dito, nationwide free shipping. O, di ba? Nationwide free shipping po yan. So, just make sure na tama yung address ninyo at tama yung contact number ninyo. Right? Para hindi po bumalik sa office. Kasi pag mali po yung address at mali yung contact number, naku, nagre-return po yan, okay? So just make sure na tama para sulit na sulit at matatanggap nyo po yung products ninyo within 7 to 10 business days, okay? Pag malapit kayo sa Cebu, then pwede nyo pong i-pick up. Or sa office, pwede nyo pong pick upin doon. Or mas mabilis ma-deliver sa inyo. Wow, si Ma'am Sani, mag-VIP na rin. Oh guys, ang daming gusto mag-VIP. Nakikita ko sa chat. Yan VIP. VIP, okay? Ayan, okay. So moving forward, guys, after nyo po magbayad ng entry, ito na lang ang babayaran mo. One time lang po kasi yun eh. So isang beses mo lang siya babayaran. Ito na po yung monthly subscription natin. 498 pesos lang po. Okay? Ang good news, may free monthly products pang kasama yan from Seacrest. Ikaw mamimili kung ano gusto mo. 2 chips ba? 2 soap? Or isang lotion? Ikaw mamili kung ano gusto mo. Shipping fee not yet included, but don't worry guys, automatic computation po yan pag nag-checkout ka na. So, most likely, abot yan ng mga 600. Pero alam nyo, parang nagbayad lang tayo ng 300 dito. Alam nyo kung bakit? Kasi kung ibebenta mo yung products, abot din yan ng 300 pesos eh. Opo, abot din yan mga 300. So, technically, yung subscription natin monthly, nasa 300 lang. Napakamura, di ba? Kaya grabe guys, dito kay Seacrest, nakita talaga ni Seacrest yung kailangan ng masa.
yung kailangan ng Pinoy. Yung talagang patas ang laban, no? Kasi may alam po ako subscription na wala eh. Wala kang makukuha kahit anong product eh. Bibili ka pa. Tapos may mahal na shipping fee pa. Pero dito sa atin, no, free shipping. Tapos ang mura pa ng products. 498 lang. O di ba? Panalo talaga, no? So dahil po diyan, alam nyo ang mga benefits natin dito kay Seacrest. Ang ganda. Hindi, kasi itong subscription na to, hindi lang siya yung basta-basta subscription. May benefits po kayong kasama. Tulad ng SNR. Familiar po kayo sa SNR? Di ba pag nag-subscribe kayo sa kanila, nagpa-member kayo, pwede kayo pumasok sa store nila at ma-enjoy mo yung mga promo nila. Like buy one, take one, special discounts. So ganun po, no, sa SNR. Dito kay Seacrest, this is not just your ordinary subscription. Kasi dito po, you can save money. Alright? So you can enjoy up to 35% off savings in Seacrest products and up to 76% off versus branded products. No product maintenance. Okay? So ibig sabihin, kahit wala kang bilhin, kahit wag kang magbenta, alright? Walang problema. Walang problema kay Seacrest yun. Basta nakasubscribe ka lang. May products na pang kasama. Di ba? Ayos, no? Alright, convenience. Convenience. Nationwide delivery available. You can order your products online and delivered via drop shipping. So guys, pinadali na ni Seacrest ang buhay natin. Kung kayo po ay dating nasa traditional networking, na pumupunta sa opisina, magbibit-bit ng mga box, no? Tapos mamamasahe ka pa, yung hassle, yung lahat, no? Magpapakain ka pa ng mga downlines. Magpapautang ka pa ng products. Dito wala na yan, alright? Kasi dito, kanya-kanyang order na po yan. So nationwide delivery available. No selling required, no quota. Online tools will be provided to get you started. Okay? At ang paborito natin, earn money. Syempre, no? So, ano ba yung mga subscription na pwede ka kumita? Parang si Seacrest lang po, tsaka yung isang subscription na alam ko. So, ito po, yes, you can earn money. You can participate in the compensation plan and earn weekly and monthly based on your performance. You can earn anytime, anywhere. Wow, ayos, no? And ito po ang pinaka-importante, long term. Okay, kasi ladies and gentlemen, the mission of the company is to help people earn money and have passive income or passive recurring income for life. As long as you're subscribed. Napakasimple, di ba? You can get your early retirement income here in Seacrest. Kaya ito po talaga yung nakita ko sa kanya. That's the reason why hindi na ako nagdalawang isip. Nung pinakita sa akin ni Sir Alex tong si Seacrest, sabi ko okay lang kahit actually ayoko na rin po talaga magbenta-benta. At marami po talagang nagyayaya sa akin. Opo, marami po. Gusto nila ako maging speaker, gusto nila ako maging trainer, pero sabi ko ayoko na. Dito na ako. Pag ako po kasi talaga masaya na ako sa isang company, ganun, yun na po yun. Yun po kasi yung natutunan ko sa upline ko eh. Kapag masaya ka sa company, pag kumikita ka, happy yung mga members mo, happy kayo lahat, huwag ka na umalis. Huwag ka na tumingin sa iba. Diyan ka na. Kasi mas masayang gawin ng isang business pag masaya kayo lahat. O, di ba? Kaya ayan guys, long term na tayo dito. Okay? So, bakit nga ba subscription ang kinuha ni Seacrest? Pwede naman networking din. Yung mga binary-binary, di ba? Pairing-pairing. Yan, pwede naman yon. So, Seacrest is not your traditional multi-level marketing. Ladies and gentlemen, sa mga bago po, sa mga guests po natin, good news, hindi po networking to. Hindi po traditional networking to, okay? Subscription po tayo. Now, bakit subscription? Ang subscription po kasi have become increasingly popular and diverse in recent years. Ibig sabihin, kahit saan talaga pwede siya. Just imagine sa Google Play Store nyo pa lang, 'di ba? Iba't ibang subscription na meron diyan eh. Merong Disney Plus, HBO, Netflix, ang dami po, no? At kumikita po talaga yung mga company na yon. This model offers a steady stream of recurring revenue. Alright? So, yung recurring, ito yung maganda pakinggan. Kasi hindi naman ako against sa traditional networking, pero sa traditional networking po kasi guys, meron silang tinatawag na plateau stage. Yung plateau stage, yan yung 10 plus years na po. Okay, pag pumasok ka sa isang networking company na nasa 10 plus years na,
napakalabo ng kumita ka ng milyon dyan. Opo, hype, I don't know, hyping na lang, I don't know. Pero talagang pag more than 10, alanganin na po yan. Ang nakikita nyo may resulta, yung mga nauna. Yung mga pumasok nung 1 year pa lang yung company. Nung months pa lang yung company. Doon mo makikita yung mga nasa ano, pag pumasok ka sa plot to stage. Right? Kaya ito po, si Seacrest, subscription, tuloy-tuloy. Kasi kahit ikaw yung pinakahuli, ikaw, kikita ka pa din eh. Opo, kikita ka pa din. Oh, believe it or not, mamaya malalaman nyo kung bakit. So, this is the next billion-dollar industry. Ladies and gentlemen, okay, this is the next billion-dollar industry. Ngayon, kung mapapansin nyo, di ba, meron po ba kayong internet? Meron po ba kayong postpaid plans? At meron po ba kayong mga electric bills at water bills dyan? Mga subscription po yan. O kung maalala nyo, di ba sa internet, nagbayad po kayo ng installation. Kung wala pong bayad ng installation, may binayaran kayong device, di ba? Para sa internet. Kasi hindi naman pwede sila magkabit ng internet kung wala kang router. So babayaran mo yung router na yon. Magkano yon? Actually, hindi nila sasabihin yun sa'yo kasi ilalagay nila yon sa monthly mo. Kaya yung monthly na 1,500 nagiging 2,000. Kasi nagiging installment po yung bayad nyo sa router. Alright? So subscription po yun ha. Binabayaran nyo monthly para magkaroon kayo ng service nila. Same goes with postpaid plans. Kung mapapansin nyo, meron cash out para makuha mo yung phone. Depende naman kung anong phone yung gusto mo. Diba? Tapos monthly, magbabayad ka din para magamit mo yung service nila. Same with water bills and electric bills. Kung titira po kayo sa bagong bahay, magpapakabit po muna kayo ng kuryente, ng tubig, magkano yan? Mag-a-apply din po kayo, magkano yan? O, di ba? Tapos babayaran nyo monthly. Yung monthly naman yan, depende kung gaano nyo katagal or gaano nyo kadalas ginagamit. Yun po yung magiging monthly bills nyo. So, these are called subscriptions. Ang tanong, kumita po ba kayo dyan? Oh, pag ang sagot nyo hindi, well, I'm glad to let you know na nandito na po si Seacrest. Ayan, okay? Si Seacrest po is a subscription that will pay you back. Alright? And for you to start, so you can get paid while subscribing, madali lang po. Okay? Hindi nyo kailangan pumunta sa opisina, hindi nyo kailangan pumunta kung saan-saan. Diyan lang po kayo, upo lang po kayo dyan. Kunin nyo lang po yung invite link ng taong nag-share sa iyo ng Seacrest. Okay? Hindi po ako, wag po sa akin. Kung sino po yung nag-share sa inyo. Okay? Ngayon, kunin nyo lang po yung invite link niya. Tapos pag nakuha nyo na yung invite link niya, i-click nyo lang po yung secure your position today. Yan, click nyo lang po. Pag click nyo, fill out the free no obligation registration form. Napakadali lang po niyan. Name lang po kailangan nyo. Name, email, contact number, password. Yan lang po yung gagawin nyo. Okay? Valid po yan within 24 hours. So magkakaroon po kayo ng position agad. Makikita nyo talaga meron kayong may free position na kagad kayo. Okay? After that, ayan, magbabayad na po kayo ng entry. Kayo po mamili kung ano gusto nyo. Pwede kayo mag-start sa starter or the standard na. So you can pay using your GCash or bank transfer for the one-time membership fee. Okay, pili po kayo kung anong entry package ang gusto nyo dyan. After choosing and after paying that, babayaran nyo na lang po yung monthly subscription. Kaya po yung entry na makikita nyo sa dashboard natin, sa online dashboard natin, kunwari pinili nyo po yung standard, no? 2,996. Kasi kasama na po yung first month subscription mo. Okay? Para hindi po kayo malito. So, 2,996 ang makikita mo dyan. Kasama na po yung first month subscription mo. Ang good news, may kasamang product po yan. Alright? Ikaw mamili kung ano gusto nyo. 2 chips, 2 soap, or 1 lotion. Kayo po bahala. Alright? At i-deliver po yan sa inyo, free shipping within 7 to 10 days. Matatanggap nyo po. May marireceive po kayong text message from the courier kung paparating na sa inyo. Kaya dapat tama po yung contact number nyo. Okay? Then, after that, you can now start making money online anytime, anywhere. Yan o, di ba? Ayos no? Sarap ng online business na to, no? Buti na lang talaga, nakita ko to. Nako, salamat, Coach Alex and Boss Juston. Thank you for making this company. Okay, so now, ito na nga po, kitaan na tayo. O, gising pa ba kayo dyan? Check ko muna kung gising kayo dyan. So, gusto nyo na po bang kumita? Can you please type yes kung gusto nyo nga po? Yan, tingnan natin. Habang umiinom po ako.
Habang uminom ako, tingnan natin kung sino pa magising dyan. Hoy, kitaan na po. Kitaan na po tayo ha. Huwag kayong tutulog-tulog. Okay. Ayan, ang dami pa pala. Okay. Ang dami pa palang gising. Kala ko tulog na kayo eh. All right, so we have 78 plus participants. So thank you guys ha. And yeah, ayan. Ang dami nyo pa pong matututunan. Wow, thank you. Okay, thank you so much sa mga nag-reply. Ayan, yes, yes, yes. Okay, so yung iba gusto na mag-VIP talaga. Ayan, ang daming nag-reply ng VIP na tayo. Wow, okay. Oh guys, ito na po. Thank you po sa mga nag-reply. Okay, so let's go to our earnings na. So we have 6 simple yet powerful and exciting compensation plan experience. Okay? Una po dyan ang napaka-common, which is the retail commission or mas kilala sa direct selling. Siyempre, since may products po tayo, may retail commission. Okay? Given yan. Alright? The next one is the fast start commission or mas kilala sa referral bonus. Okay? Then the next is the subscription bonus. Ito na nga po. Diyan kikita ang lahat. Okay? Lahat tayo. Kahit sa starter entry, kikita din po dyan sa subscription bonus. Then product rebates. Alright? And then matching commission, ang paborito ko. Yes, matching commission, paborito ko po to. Tsaka company sales share. Yan, okay? Alright, so isa-isahin po natin yan. Huwag kayong maglala para mas maintindihan nyo po yung kitaan dito. Kasi I'm sure na maraming gusto kumita dito, okay? So umpisa natin sa retail commission, your unlimited daily commission. This is optional, ladies and gentlemen. Available sa lahat ng entries. So ano ibig sabihin ng optional, Coach Team? Ibig sabihin, kung gusto mo magbenta, go. Kung ayaw mo magbenta, go. Kasi dito, wala po tayong quota. Alright? So as you can see, yung members price po ninyo, malaki po. Alright? So ibig sabihin kapag nagbebenta ka ng chips, may 20 pesos profit ka dyan. Pag soap naman po, 60 pesos. Pag sa lotion naman, 100 pesos. At kapag kayo po ay bumibili ng bulk order sa chips, mas malaki pa ang masasave mo. For example, bumili ka ng 50 chips. 99 pesos na lang po ang isa. O, di ba? Ayos, no? At kapag kayo naman po ay bibili ng mga product sa market, kunwari, ikukumpara nyo si chips natin kay other chips na seaweed din, si soap din sa other lotion, si soap po sa other soap, at si lotion po sa other lotions online. So ladies and gentlemen, ito po yung gusto ko malaman nyo. Kasi you can save up to 76% off versus branded products in the market. Knowing seaweeds na maganda po talaga sa balat, maganda sa katawan natin. Kaya mahal siya eh. Okay, pag bumili kayo online, may mga alam niyo, may mga pipitsugin din, pero pag quality talagang sinasabi, yung talagang magandang epekto, mahal po talaga pag seaweed. Just imagine kay Seacrest, 100% seaweed infused. Oh, ayan. Magkano na lang? Sa chips natin, 129. Mas makakamura ka pa kapag bulk. Pag soap natin, 119 lang. Oh, pag lotion natin, 249 lang, members price. Di ba? Napakamura po. Kaya sobrang laki ng discount and papalitan nyo lang naman yung mga brands na ginagamit nyo. Okay? Alright. So, moving forward, kapag nag-share naman kayo ng benefits ni Seacrest, meron kang commission na fast start. Yan, fast start commission. Ito po yung kapag may nare-refer ka. So ito nga po yung kilala as referral bonus. So you get 30%. 30%, ang laki po no, 30% commission from every successful activation based on the package you availed. Ang starter entry, hindi po muna kasama dito. Relax lang kayo. Okay? Mamaya kasama na kayo. Basta dito, pag nag-upgrade kayo, makakasama na po kayo dito. So explain ko lang kung paano tong fast start commission. Alright, for example, ikaw yan, affiliate ka na ni Seacrest at nakakuha ka ng subscriber. Yung subscriber mo nag-avail ng standard, yung 2498. Ikaw naman nag-standard ka. Ang makukuha mong commission dyan, 30%, which is 750 pesos. Okay? Malinaw po yan ha. Automatic po yan. Wow, 30%, ang laki po eh, no? Sa iba kasi, alam ko, 10 lang, 15. Yung iba nga, 2% lang eh. O, di ba tayo 30%, ang laki, no? Okay, next. Kapag nakakuha ka ng subscriber na nag-avail naman ng premium na 5498, pag ikaw naka-standard,
ang makukuha mo 750. Pero pag ikaw yung naunang nag-upgrade, ikaw yung naunang nag-premium, ang makukuha mo yung buong 30%, which is 1,650. Laki, wow. Alright? O kapag yung subscriber mo nag-VIP naman, 9,498. Pag ikaw naka-premium, 1,650 makukuha mo. Okay lang yon kung hindi kaya. Pero pag nauna kang nag-VIP, okay, nauna ka, 30% yan makukuha mo, 2,850. Okay, so malinaw po ha. Ladies and gentlemen, wala po kayong makikitang pairing-pairing dito. Okay, kasi nga po hindi tayo traditional networking. Unlimited po ito. Okay, no pairing, no flash out, no points waiting. So kapag marami po kayong makuhang subscriber, mas malaki po ang pwede nyong kitain kasi pwede kang ma-promote. Ayan, okay? So pag-usapan naman natin ang promotion natin. Yan. Promotion mo dito kay Seacrest. At madali lang po ma-promote dito, guys. Pinadali na po talaga ni Seacrest, promise. Okay? So if you have a higher rank, higher promotion, you can get higher income. And this is based on points. Unlike sa subscription business na alam niyo na nakabase po sila sa number of people, dito po sa atin, point system tayo. Okay? So, ang starter entry, hindi mo nakasama. Stay tuned lang kayo dyan. Ang standard po, 15 points. Ang premium, 33 points. Ang VIPs, 57 points. At kapag kayo po ay nag-activate ng inyong mga account, kahit sa starter entry po yan, ang tawag po kagad sa inyo ay director. Okay? So, director kagad. Ano ang next rank sa director coach team? Ang next rank po dyan ay senior director. Napakadali po nito. Wala pang 1 minute, pwedeng mong gawin to. Senior director, dalawang affiliates lang kailangan or dalawang affiliates lang kailangan mo or 30 points. Okay, 30 points lang. O kaya kahit isa nga lang pero naka-premium. Oh, di ba? Senior director ka na. Okay? So dito you earn 3 digits per month. Alam ko naliliitan ka pa diyan sa 3 digits per month. So ang suggestion ko sa iyo, magpa-rank up ka pa to executive director. Ayan, executive director, kailangan mo dito 10 directs or 150 points. Pag hindi mo kaya yung 10 direct, walang problema. Tatlo lang ang kailangan mo. Tatlong separate senior director. So tinulungan mo yung senior, yung ano mo, yung tatlong direct mo na mag-senior director na kumuha sila ng tigda-dalawa nila. At dapat meron kang 20 active members sa ilalim mo. So executive director ka na yan. Okay? So you can earn roughly 3 to 4 digits per month. Kung pwede na sa'yo yun. Alright? Pero kung hindi ka happy dyan, aba, huwag kang mag-alala. Pwede ka maging national director tulad namin. Yan. National director, 30 directs or 450 points. Kapag hindi mo kaya yung 30 directs, no problem. Tatlo lang po ulit. Yung tatlo, tulungan mo naman maging executive director. At dapat may 100 active members po kayo sa ilalim nyo. Okay? So, 100 total po yan ha. Hindi po 100, 100, 100 ha. Hindi po. 100 total. O, di ba? Ang dali, no? So, teamwork. Teamwork ang kailangan nyo dito. Ang kikitain mo sa national director, roughly around 4 to 5 digits na po yan per month. Okay? 4 to 5 digits na po. Ngayon, meron din po tayong corporate director. Sa corporate director, ang kailangan nyo is 100 directs or 1,500 active, 1,500 points. Or kung hindi mo kaya yung 100 directs, kasi alam ko madugo po yan. Alright? Madugo yan. Pero alam nyo guys, sa 598 na entry, kung ako sa inyo, mag-direct ka na mag-direct. Kasi pag yan nag-upgrade, boom, makukuha mo yan. Opo, makukuha mo yan. Okay? So dito, tatlong separate national directors ang kailangan mo with 500 active members. So magko-corporate director ka na dyan. Ang corporate director, guys, solid. 5 digits per month. Okay, solid na po yan, 5 digits per month. Corporate director. Now, the next one is the presidential. Ito talaga yung goal natin. Ladies and gentlemen, ang i-goal po natin mag-presidential director. Tatlong separate corporate directors with 2,500 active members. 5 to 6 digits per month na po yan. Okay, 5 to 6 digits per month ang income mo dyan. Okay, so the next one is the global director. So siguro darating na lang po sa atin to 50,000 active members. Pero dito talaga malakihan na ang income. 6 to 7 digits per month na po yan. Okay? So ladies and gentlemen, kayo na po mamili kung saan nyo gusto dyan. Alright? As of now, since lumabas yung 598 entry natin, kung ako sa inyo, mag-direct ka na mag-direct na mag-direct na mag-direct.
Kasi kapag yan, nagsi-upgrade lahat, congratulations. Ngayon pa lang kino-congratulate na kita. Kasi hindi ko alam kung saan ka mapupunta dyan, pero most likely mag-corporate director ka. O kaya mag-presidential ka dyan. Yes, opo, magpe-presidential ka, sigurado. Dahil sa 598 entry natin, okay? So dito, no demotion. No demotion as long as you're subscribed. All you need to do is just to get 3 and help 3. Yan lang po yung gagawin ninyo. Okay, napakasimple, di ba? So walang complication, alam mo yun, hindi masyado technical, napakadali lang po talaga gawin. Okay? So ngayon, ito na ang benefits mo kapag kayo po ay nakarank. Pag may rank kayo dito kay Seacrest, alright? So unang-una sa lahat sa fast start commission, hindi na hindi lang 30% ang makukuha mo. By level na po. So, unlimited po ito. Unlimited weekly commission up to your 10th level based on your ranking and package. Alright? So, starter entry, hindi mo na kasama. Mamaya, makikita nyo. Yung next na dito, starter entry na tayo. Okay. So, ito po mangyayari dito. Ulitin ko lang. Alright? Yung fast start commission natin, di ba 30% kapag director ka? Ibig sabihin, depende ito kung anong package ang kinuha mo at depende din kung anong package ang kinuha ng direct mo. Basta may 30% ka dyan. Okay? So yan po yun. Alright? Ngayon, the question is, Coach Tim, paano pala pag nag-direct na yung direct ko? May kita ba ako doon? Good news. Mag-senior director ka para may 10% na kita ka sa bawat direct ng direct mo. Okay? Ibig sabihin, kung makakuha ka ng leader, mag-senior director ka na kagad. Bakit? Kasi pag yan pumutok, sumabog, may 10% na commission ka dyan. At nakadepende din po ulit yan sa entry mo at sa entry na bibilhin ng mga direct ng direct mo. Okay? Kaya ako nag-VIP na. Kasi pag VIP ka, okay? Tapos sa second level mo, may pumasok na VIP, 949 ang makukuha mo. Hindi na 249. Yan, VIP. VIP. Okay? O, ngayon, kung gusto nyo kumita sa fourth level, mag-executive director po kayo. Ano yung fourth level, Coach Team? Ito po yung direct, ng direct, ng direct, ng direct mo. So, ibig sabihin, hanggang fourth level, may 5% ka. Ayan, oh. O, di ba? O, ngayon, kung kayo po ay national director tulad namin, hanggang 6th level, meron ka ng 5%. So, same. Yan ang lalabas. Yan ang makukuha mo. So, right now, pag-isipan nyo na po talaga kung mag-VIP kayo. Kasi, ang maganda sa entries natin, guys, kung kayo po ay nag-start sa standard, di ba, nagbayad kayong 3,000 sa standard. Pag nag-VIP ka, hindi 9,000 ang babayaran mo. Ang babayaran mo, 7,000 na lang. Niles na. Oh, okay? Napaka-fair, di ba? Kaya ako, nung nakita ko yung features, pinakita sa akin ni Coach, ni Boss Justin yun eh. Tapos si Coach John Mark pa, hinahype pa ako. Tapos si Ma'am Kyra, dinagdagan pa. Ay, sabi ko, sige, magbi-VIP na ako. Ayan, so VIP na tayo ngayon. Kaya guys, grabe ang VIP, ang ganda po. Okay, then the next one is the corporate director. 5% naman hanggang 8th level. Okay, ayan oh. Alright, at kapag kayo naman po ay nag-presidential na, hanggang 10th level may 5% ka. So guys, unlimited na naman to. My goodness. No pairing, no flash out, no points waiting. At ibibigay to sa inyo ni Seacrest every next Thursday. Alright? Kaya dito, hindi ka mag-zero talaga kay Seacrest. Hindi. Ako dati, sa dati naming company, nasa-zero pa ako pag weekly. Opo, wala akong kinikita. So, anong ginagawa ko? Gumagawa na lang ng paraan. Nagpe-pay in ako ng sarili ko. Okay. Pero dito, ayan oh, no, trabaho na ng trabaho, trabaho na ng direct mo to. So, technically, hindi mo na trinabaho tong mga to. Trabaho na nila yan. Okay? Kaya ikaw, since nag-rank up ka, alright, hindi ka nag-stay sa starter, kasi yan ang ano yung starter po kasi parang susi lang po muna yan eh. Okay, yung susi para sa sasakyan. Para umandar ka lang, yun lang po yung starter eh. Okay? Kapag naka-start ka na kay Seacrest at kumikita ka na, guys, don't stay sa starter. Mag-standard ka, then mag-rank up ka para marami kang kitain dito kay Seacrest. Okay? So ngayon, ito na nga. O sige, ito na. Pagbigyan ko na nga po kayo. Kanina pa ako starter ng starter eh. Ito na nga po, monthly subscription commission. O, guys, 2 by 15, Force Matrix. Ito na, kasama na po kayo mga starter. Okay? Alright.
So dito, ladies and gentlemen, we will earn 2.5% from monthly subscription payments of 498 pesos up to your 15th level based on your rank and get paid every first Thursday of the month. So kahapon, first Thursday, congratulations. Ang saya-saya, alright? So since bago pa lang naman tayo, kakastart lang natin, so hindi pa ganun kalaki yung matrix natin. Kaya saktong pan-Jollibee muna ang matrix natin. Okay? Actually, hindi lang Jollibee pala to. May panggas na rin, may pangbayad na ng kuryente. Oh, so, hindi lang Jollibee. Okay? Malaki-laki din. Alright? So, dito po, ang mga starter, okay, you can earn up to your 10th level. So, explain ko na sa inyo. O, makinig kayo mabuti ha. So, dito kay Seacrest, alam nyo, sobrang pinadali na niya, pati yung positioning ng members mo. Wala kang po problemahing left and right. Okay, wala. Wala po. Meron po tayong tinatawag na automatic system positioning and compression from left to right. Ano ibig sabihin nun, Coach Team? Ngayon ko lang narinig yan. Okay. Kung first time mo narinig to, kung galing po kayo sa networking, di ba meron po tayong binary, left and right, no? Okay. Dito po kay Seacrest, gagamitin lang muna natin yon para lang po malaman natin kung paano aakyat yung income natin. Alright? So, the binary or 2 by 15 force matrix. So, meron ka lang left and right. 2 by 2 by 2 by 2 by 2 hanggang 15 levels po yan. Pero dito kay Seacrest, instead of you positioning your members, si system po magpo-position yan. Uunahin niya yung left mo. Okay? Left, tapos right. So, yan po yung sa first level mo. Pag puno na yung level, so bababa na yan. Ang gagawin na ni Seacrest, yung system natin sa second level mo, unahin niya muna yung left. Ayan, left, left. Pag puno na po yung left, right, right. Yan. So, there's also a chance na pwede ka mabigyan ng spill. Spillover. Yes, pwede po kayo mabigyan ng spill, pero hindi po namin pinupush yan dito kay Seacrest kasi alam namin na kaya mo tong gawin. Okay? Kaya mong makakuha ng dalawa. Kaya mo mag-direct. Lalo na po yung 598 na entry, I'm sure marami kang makukuha dyan. Okay? So, however, I just want to let you know na meron pong spill dito. Okay? So, ngayon, pag napuno na yung level na yan, next level na kagad si system. At ano yung ipa-priority ni system? Left ulit sa third level. So, left, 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 left. Okay? Then, pag puno na yung left, right, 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 right. Ayan. Para balance daw po. Okay? Unlike kasi sa traditional na binary, di ba ikaw magpo-position, sino left, sino right. Eh, paano pag may strong leg? So, pag may strong leg, lahat ilalagay mo sa weak leg. Di ba? Ganun po sa traditional networking. Para nga po magkaroon ka ng pairing. So, dito sa atin, hindi po. Kasi kailangan lang na ang priority natin, dumami at mapuno yung matrix natin. Okay? So, ngayon, ito na ang kikitain mo. Your monthly matrix income. Iko-compute ko na para sa'yo. Para ma-inspire po kayo. Alright? Meron po tayong tinatawag dito na duplication of 2. Ngayon, itong duplication of 2 na to, ikaw na bahala kung kailan mo gagawin. Alright? Basta ito yung magiging impact pag nagtuloy-tuloy yung duplication of 2 mo. So, wag ka na maghintay ng spillover. Dalawa lang ang kailangan namin sa'yo. Sa 598, imposibleng wala ka mapasok dyan kahit dalawa. Kahit sabihin mo ng, sige, pag hindi ka kumita after 1 month, balik ko sa'yo. Sabi mo. O di ba? Pag hindi ka kumita isang buwan, sige balik ko sa'yo. O, kasi tingnan mo mangyayari ha. Tingnan mo mangyayari. Basta bigyan mo ako ng dalawa. Ganun ang sabihin mo guys ha. Sabihin nyo, sige, babalik ko sa yung 598 mo, pero bigyan mo ako ng dalawa. O, tingnan mo mangyayari. Pag nakakuha ka ng dalawa, meron kang 2490. So, syempre, hindi pa tapos yung buwan ha. Yan lang yung kita mo. Kaya yan pa lang yung kita mo. Ngayon, yan dalawa na yan, sabihin mo na kumuha lang din ang dalawa nila. So, you can start with the circle of your friends, circle of family. Okay? Kasi alam niyo kung bakit. Kung kumikita ka, kikita din sila. Oh, 'di ba? So, yun yung masarap dito kay Seacrest eh. So, kung ayaw nila maniwala, edi wag. No? Basta ang gusto mong isama dito, yung gusto kumita. So, kung gusto mo kapag ako kumita dito, ikaw din kikita. O, tingnan mo mangyayari. Pag naghanap ng dalawa yung dalawa mo, eto nakita mo, 7470. Yung dalawang nakuha mo, meron na silang tig 2490. Okay? O ngayon, sa third level, meron ka ng 17430. Yung dalawang kinuha mo,
may 7470 na. Oh, ayos no. Oh, sige, tuloy-tuloy natin ha. Sa 598 entry lang po ito ha, sa 598. Okay. Fourth level, ikaw may 373 ka na. So nag-duplicate lang, yung tigda-dalawa nila, tigda-dalawa na yan. Fourth level, may 373 ka. Yung dalawa mo, may 174. Sa fifth level, may 771 ka. Yung dalawa mo, may 373. Sa sixth level, may 1,568 ka. Yung dalawa mo, may 771. Sa seventh level, may 3,162 ka. Yung dalawa mo, may tig 1,568. Sa 8th level, may 6,349 ka na. Yung dalawa mo, may tig 3,162. Sa ninth level mo, may 12,723 ka na. Yung dalawa mo, may tig 6,349. At sa 10th level, maximum level ng nasa entry package, 25,472 pesos. Yung dalawa mo, meron naman tig 12,723. So, ano yung sinabi ko sa inyo kanina? Pag kumita ka, kikita din yung dalawa mo. Alright? So, yan ang masaya kay Secrets. Alam nyo, ito yung buti na nakita to ni Boss Justin na alam mo, i-priority natin yung matrix. Kasi kung ipa-priority natin yung matrix, chain reaction na yan eh. Paano ko sinabing chain reaction? Tingnan mo, kumikita na sila. Pag kumikita na sila, aba, hindi ba mag-upgrade yan? Di ba? Gusto, syempre mag-upgrade yan mga yan, guys. O tingnan nyo, pag nag-upgrade sila, okay, nag-upgrade sila, kahit anong entry pa yan, starter, standard, premium, VIP, kahit ano pa po dyan, at yung dalawa nila nag-upgrade din, automatic, senior director. O, pag senior director, ano po ba mangyayari? Meron kang additional level. So, hindi na 25,000 ang kikitain mo, maximum, hindi na. 50,000 ka na per month. Dahil lang sa dalawa. Tapos yung dalawa mo, may tig to 25,000 din sila. Kinabukasan naman. Kung tuloy-tuloy po what if nag-senior director din sila? Tatlo kayo, o tatlo kayong nag-50,000 pesos per month. Ang saya. Di ba? O ngayon, gusto mong mas malaki pakita dyan. Magdagdag ka ng isa, duplication of 3. Okay? Pag nag-duplication of 3 ka at na-promote ka to executive director, hanggang 12 level may kita ka, 101,000 pesos. Pag na-promote ka to national director, hanggang 13th level, meron ka na 203,000 pesos. Pag meron kang, pag 14th level naman po, na corporate director na po yan, 407,000 pesos. At kapag presidential ka, maximum 15th level, 815,000 pesos month after month after month. Sige nga po, sino po sa inyo gusto mag-presidential director ngayon? Can you please type me? Grabe guys, oh. Nakikita niyo ba yung vision ko? Sabi nga po ni Boss Justin, sa stage natin na pillars, na pioneering, ang kailangan talaga natin dito, vision. Kasi pag wala kang vision, wala, magkikwit ka kagad. Pero kung nakikita mo yung nakikita namin, kaming mga uplines, ayan oh, tinuturo na po namin sa inyo kung anong gagawin nyo. Dalawa lang. Huwag ka na maghintay ng spillover. Dalawa lang po. Ngayon yung bilis, depende kung gaano kabilis ang grupo ninyo. Actually, pwede nga po mangyari yan after 24 hours lang eh. Makuha nyo yung 25K? Yes, after 24 hours, makukuha nyo kagad yan. Kung mabilis talaga kayo ha. Pinakamatagal? Pinakamatagal, 10 months. Opo, pinakamatagal 10 months. Pero I doubt. Sa 598 na entry natin, nako, hindi tatagal ng 10 months yan. Pinakamatagal na siguro 5 months, no? Siguro. So thank you po sa mga nag-reply. Yan, dami, oh. So guys, 15th level, all you need to do is to duplicate. So maximize your potential earnings by duplicating. Yan lang po ang sikreto dito kay Secrets. Nagsabi ba ako sa inyo mag-recruit kayo? Wala po. Wala po sinabi mag-recruit kayo. Dalawa lang po o tatlo. Pero syempre kung mas marami makuha mo, mas masaya. It's up to you. Okay? It's up to you. Alright? Pwede nyo screenshot, share nyo po sa mga GC ninyo para magising naman po sila. Na huwag na maghintay ng spillover. Ayan oh. Ito yung goal natin. Kailangan mapuno kagad yung matrix natin para kumita po tayo lahat. Okay? So moving forward, duplication of 3. So yung mga gustong mag-presidential director, wow, ito, bigyan ko na po kayo ng strategy kung paano. Mag-duplication of 3 lang po kayo. This is your road to presidential director, guys. Okay, tatlo lang ang kailangan nyo.
Alright? Dahil alam nyo kung ano mangyayari dito, tingnan nyo ha. Kung tatlo yung direct mo, so 3 subscribers, your rank is senior director. Ang kita mo sa weekly fast start, 2,250. Ang monthly matrix mo, 3735. So, syempre, maliit lang yan, no? Automatic yan, okay? Pero kapag yan tatlo mo, na-duplicate mo, sabi mo sa kanila, pag nagtatlo ka, pag kumuha ka ng tatlo, may chance ka maging presidential director, may kita ka sa weekly fast start na 2,250, at pwede ka mag-ROI agad. Kapag, kunwari, binenta mo products mo, ROI ka na yan. Alright? Pero, pag nakakuha ka ng tatlo mo, ito yung mangyayari sa'yo. So, sa second level, ito po yung kikitain nyo. Meron ka ng 12 na subscribers total. Senior director ka pa din dyan, pero yung weekly fast start mo, may 2,241 ka. O, di ba? Ayos, no? ROI. ROI na po. Then, monthly matrix niya, 149.40. Ang saya. Okay? Alright. So ngayon, yung tatlo na yan, sa second level, pag naghanap po sila ng kahit 5 lang po dyan, okay? Umabot ng 5. Alam nyo kung bakit? Kasi kapag 20 subscribers ang meron ka at ikaw po ay may tatlo na nag-senior director, magra-rank up ka magiging executive director ka. Ibig sabihin, yung mga susunod na papasok dyan, ang weekly fast start na makukuha mo ay 3,370 plus. O, di ba? Pwede na, no? So ngayon, meron ka ng total of 39 subscribers. At ang monthly matrix mo dyan ay 485 pesos na. Kaya guys, sa totoo lang, hindi problema ang monthly subscription dito kay Seacrest. Alam mo yung problema? Yung mindset mo. Yun iniisip mo na, ay, may monthly. Ayoko niya, may monthly eh. Actually, hindi siya problema kasi kapag kayo po ay may 40 plus subscribers na, hindi mo na problema ang monthly matrix mo. Ayan oh, kinumpute ko na para sa iyo para ma-inspire ka kung ano mangyayari kapag ginawa mo tong strategy na to. Okay? So tingnan mo next. Sa fourth level mo, pag yung nasa third level mo, naghanap ng tiga tatlo. Okay? So at technically, ang trabaho mo lang dito yung direct mo eh. Yung tatlo lang eh. Alright, yun lang po. Okay, yun lang talaga yung trabaho mo. Tingnan mo mangyayari sa fourth level mo, may 10,117 na weekly fast start ka na. Alright, ilalas yung tax dyan na syempre. Kinumpute ko lang sa inyo yung buo. So, may weekly fast start ka, 10 kyaw. Wow, may 10 kyaw ka. O ano malupit dyan? May 120 subscribers ka na. At ang maganda, national director ka na. Hindi mo na malaya, national director ka na. Pagbungad mo ng app mo, ng dashboard mo, boom! Oy, ano nangyari? Ba't national director na ako? Kasi ayan, nag-duplicate ka. O, ngayon, magkano ng monthly matrix mo dyan? 1,494 na. O, problema pa ba monthly subscription? Hindi na. Di ba? O, ano next na mangyayari dito? Yung nasa fourth level, pag yan naghanap ng tiga tatlo nila, wow! Since national director ka, buong-buo mo makukuha yung weekly fast start. So most likely nasa 30,000 pesos yan. Guys, meron ka ng 363 number of subscribers. So national director ka pa din yan Pero tingnan mo, monthly matrix mo 4,519. Ang sarap, no? May weekly ka na, may monthly ka pa. Nagbenta ka? Hindi. Nag-recruit ka? Hindi. Tatlo lang. Tatlo lang talaga yung dinirect mo. Nag-recruit-recruit ka pa? Hindi na. See? See the difference ng duplication versus recruiting? Ang laki ng impact, di ba? Oh, so ngayon, anong mangyayari? 363 ang meron ka. Para mag-rank up ka, anong gagawin mo? Dapat may 500 ka, di ba? 500 subscribers para mag-corporate director ka. So, ang mangyayari dito sa 6th level mo, pag may pumasok na 137 dyan, automatic corporate ka na. Oh, so ngayon, yung mga susunod na papasok, bonus na yan, weekly fast start mo, nasa 91,000, oh, di ba? Ayos, 91,000 weekly fast start. Hindi yan isang baksakan, guys, So, hindi isang baksakan yan. It's either weekly, nasa 10,000 ka, nasa 30,000 ka. Depende po yan, okay? Depende po yan kung paano pasok ng grupo ninyo. Basta pinapakita ko lang po sa inyo kung ano yung feasibility, alright? Kapag gagawin nyo tong strategy na to. Kayo, lahat, as a team, okay? So, ngayon, may 1,092 members ka na, subscribers. O, magkano monthly matrix mo dyan? 13,595. Okay, ang good news, pag yan nasa 6th level mo, naghanap ng tiga tatlo, so sa 7th level mo,
Wow, buong-buo mo makukuha yung weekly fast start mo. 344,000 most likely, roughly around. O, di ba? Nag 6 digits ka. Corporate director, sabi ko nga po sa inyo, 5 to 6 digits yan. O, corporate director. Ang malupit, 3,279 subscribers ka na. Oh, congratulations! Yung mga nag-type ng gusto maging presidential director dito, presidential director ka na. Ang maganda, monthly matrix mo nasa 40,000 na. 40,823 roughly around. O, di ba? Kaya guys, dito kay Seacrest, ang dali. Okay, ito yung hindi nakikita ng mga, alam mo, yung mga sanay na sa traditional networking, yung mga gusto pa rin magbenta, gusto pa din mag-recruit-recruit. Ito yung hindi nila nakita kay Seacrest eh. Yung pinadali na po talaga ni Seacrest lahat para sa'yo. Just imagine mag-duplicate ka lang. Numbers don't lie. Okay, numbers don't lie. Just get 3, help 3, and you will definitely get an amazing result. Okay? Ayan oh, grabe no. O, screenshot nyo kung gusto nyo. Pakita nyo sa GC ninyo. Kung gusto nila mag-presidential director, ayan na po, pinakita ko na po sa inyo kung anong gagawin nila. Alright? So, standard, ano po to ha? Standard entry po ito ha? Hindi po sa starter. Okay? Standard lang po yan, standard entry. Okay, so ngayon, moving on. Ito nga ang isa sa mga pwede natin pagkakitaan din ang monthly product rebate. So, yung kanina, di ba may discount tayo sa products? Akalain nyo, dinagdagan pa ng rebates monthly. O, dito po, you can earn up to 5% from monthly product purchases from your enroller 3 up to your 10th level based on your rank and get paid every first Thursday of the month. So, kasama po ito sa monthly matrix natin. Meron pa tayong monthly product rebates. So, ito po kung kayo po ay nasa starter entry, every time na bumibili ka ng products kay Seacrest, maliban sa discount mo meron ka pang 5% na rebate. Yan, okay, ipunin niya ni Seacrest. Alright? Tapos every month, every first Thursday of the month, ipapasok niya yan sa wallet mo. Okay? O ngayon, paano coach team pag may mga na-direct ako? Nasa starter entry ako. Aba, mag-upgrade ka na. Mag-upgrade ka to standard. Kasi, kunwari, bumibili ng 3 chips. Chips ha? Chips natin is 129 pesos, members price. Okay? Ngayon, pag bumibili ng tiga 3 chips, yung mga direct mo, sabihin na natin 3 directs din. Tatlo, yan. 3 directs, 3 chips each. Okay, every month lang po yan, every month. Kapag kayo po ay nasa director rank at nasa standard po kayo, standard entry, may 5% ka pa sa mga direct mo. Ibig sabihin, may kita kang 58 pesos dyan sa first level. Paano coach team pag yung direct ng direct ko, bumibili din ng products, kikita ba ako doon? Well, kapag sila po, yung mga nasa second level mo, bumibili din ng products, kapag senior director ka, may 3% ka pa dyan. So, ibig sabihin sa second level mo, may 104 ka pa. What if coach team, yung third level ko, bumibili din. Kung executive director ka, may 2% ka. Alright? Paano pag yung nasa fourth level ko, bumibili din sila ng products? Aba, mag-national director ka para may 2% ka dyan. O, magkano din yun? 626. Coach team, sa fifth level, meron din ba? Kapag corporate director ka, may 2% ka dyan. O, magkano yan? 1,880 din yan ha? Products yan ha? O, paano pag corporate director pa din? 1% hanggang 6 level. Meron ka pa rin dyan, 2,800. O ngayon, paano coach team pag nag-presidential ako? Kasi sabi ko sa'yo nung presentation mo, magpe-presidential ako eh. Ngayon, presidential na ako. Magkano kikitain ko dyan? Aba, congratulations. 7th to 10th level, may kita ka na 1% sa monthly product rebate. So magkano yan? Tingnan mo na lang. Ayan 8,000 sa 7th level, 25,000 sa 8th level, 76,000 sa 9th, at 228,000 sa 10th level. Yes, guys. Believe it or not, sa products lang po ito. Kaya pwede kang kumita ng 6 digits sa monthly product rebates. Kasi nga po, may rank ka, presidential director. O di ba? No selling, no quota, no encoding. Just product purchases for personal use. Alam nyo, ladies and gentlemen, mangyayari sa atin to siguro 3 or 5 years from now. Kasi mga subscribers, bumibili. Ano na lang, mga user. Lalo na pag dumating pa yung mga household products natin. Kunwari, magkaroon tayo ng toothpaste, magkaroon tayo ng sabon, magkaroon tayo ng shampoo, magkaroon tayo ng pang sabon panlaba.
So technically, lahat yan magkakaroon ng products na magkakaroon ng points, magkakaroon ng amount. So tayo, since tayo yung mga nauna, hayahay. Di ba? Ayan lang ang monthly. Hindi na walang benta-benta, guys. Wala. Bumibili lang sila ng products. Tayo din, bumibili, nakasubscribe lang tayo. O, tingnan yung mangyayari sa atin. Kaya vision ang kailangan namin sa inyo. Vision talaga. Okay? Huwag nyo madaliin kasi ang success, nasa proseso po yan. Hindi po yan overnight. Okay? So ngayon, monthly product rebates po yan, guys, ha. O, ito yung pinanggigigilan ko. Monthly matching commission. So, ladies and gentlemen, I'm glad to let you know that this can be your life changer. Alam nyo kung bakit? Kasi dito, you get 50% commission every end of the month from your direct affiliates or direct subscribers, monthly matrix commission regardless of where they are positioned. Ibig sabihin nito, kung may mga direct ka, kunwari may na-direct ka sa 598, no? Marami ka na-direct sa 598. Ano yan? Para ka nang nagsa-savings yan. Oh, para ka nang nagsa-savings. Kasi tingnan mo mangyari kung ikaw po ay naka-senior director rank, okay, senior director na, at may dalawa ka lang, kasi dalawa lang senior director, dalawa lang, di ba? Okay, yung unang direct mo, kumikita na siya sa matrix, sa monthly niya, kumikita na po siya ng 40,000 pesos per month. Alam nyo ba na since shinare mo si Secret sa kanya at ikaw ay nag-senior director, nag-standard entry ka din or any entry after the starter, bilang pasasalamat ni Secret, bibigyan kanya ng 50% matching bonus. Ibig sabihin kung ano yung kita ng direct mo, ibibigay niya yan sa iyo ng 50%. So 20,000 pesos ang ibibigay ni Secret sa iyo. Same goes with your second direct. Pag yung second direct mo kumikita na ng 60,000 pesos per month, ibibigay niya sa iyo 30,000 pesos. Wow, grabe. Guys, ito po yung monthly bonus mo on top of your own monthly subscription bonus for sharing secrets. Kaya ngayon pa lang, panggigilan nyo na po yung 598 entry. The more direct sa 598, the better. Alam nyo kung bakit? Kasi tingnan nyo mangyayari Sabihin na natin, a few months from now. A few months from now, pag meron ka pa nakuha, kasi dito no multiple accounts No multiple accounts, just multiple direct. So don't limit yourself. Di ba sabi ko sa inyo kanina, duplication of 2, duplication of 3. Coach Tim, medyo nang gigil ako sa monthly matching commission Okay? Okay lang po ba 'yon? Nang gigil ako kasi ang dami ko na direct sa 598 na 'yan. Okay lang 'yan kasi tingnan nyo pag nag-upgrade lahat 'yan, yung mga naka 598 mo at ikaw nag-upgrade to standard at meron kang rank din. Okay, tingnan mo mangyayari. Tingnan mo maigi tingnan mo maigi. Kung may third direct ka, kumikita ng 30,000 per month. Kalahati niyan sa iyo, 15,000. May fourth direct ka, kumikita na ng 20,000 per month. May 10,000 ka dyan. Guys, nag-upgrade na yan. Kumikita na ng 20,000. Hindi na starter entry yan Okay, malamang nasa VIP na yan. Okay, VIP na yan. Ngayon meron kang fifth direct. Ang fifth direct mo kumikita ng 10,000 per month. Kalahati niyan sa'yo, 5,000. May sixth direct ka, kumikita ng 20,000 per month. Kalahati sa'yo, 10,000. May 7th direct ka, kumita ng 10,000 per month. Kalahati niyan sa'yo, 5,000. May 8th direct ka, kumita ng 10, 5,000 sa'yo. Ayos ba? Guys, ito po yung kaya kailangan mo mag-upgrade. Okay? Kaya don't settle for starter entry. Ang starter, like what I've said, literally, susi yan, pang-start ng engine. Para kumita ka muna kay Secrets. Okay? Tingnan nyo yung puso ng ating CEO. Biruin nyo, naisip niya na, ano kaya coaches, magano muna tayo, magbukas tayo ng entry na pang-budget muna, pang-umpisa lang talaga ng tao. Ayan na. Kasi kapag nag-umpisa na yung tao at kumikita na yan, tuloy-tuloy na yan Yun ang sinabi sa amin ni boss, ni Sir Justin. Pag nag-umpisa na yan at kumita na yan, sigurado mag-upgrade yan, which is yes. Kaya kapag kayo kumikita na dito kay Secrets, huwag kayong mag-settle sa starter. Upgrade to standard, to premium. Better yet, mag-VIP ka na at mag-rank up ka. Kasi tingnan nyo kunin nyo na lahat. Okay, kunin nyo na lahat ng kilala nyo. I-598 nyo yan lahat. Alright, i-598 nyo. Tiis muna sa weekly fast start. Kasi wala kang weekly fast start yan Tiis ka muna.
Pero tingnan mo, after a few months or after a few weeks, puputok yung weekly fast start mo. Puputok din ang matrix mo. Puputok din ang monthly matrix mo, ang monthly matching bonus mo. At puputok din ang generation matching bonus mo. Okay, ito po yung life changer na naman natin. Okay, ang daming life changer. Okay, guys, feasible result. Okay, kung sakaling kumikita na tayo lahat ng 40,000 pesos sa monthly matrix natin, 40K. Okay, so for example, nag-duplication of 3 ka kasi hindi ka naman mararank up eh. Pag dalawa lang yung nakuha mo. Mag-duplication of 3 ka. Ngayon, sabihin na natin, lumaki yung grupo mo. Okay, lumaki yung grupo mo. Ulitin ko lang yung matching bonus natin kasi sa matching bonus dapat senior director ka eh. So again, kumikita lahat ng tao mo. Kumita yung tatlo mo, tatlong direct mo ng 40,000 each. Magkano po yan? Monthly matrix nila 120,000 pesos. Ano po ulit makukuha nyo? 50%, di ba? Matching bonus, 50%. So ang makukuha mo dyan, 60,000. First level generation. Naalala nyo may rank? Okay, so Coach Tim, paano pag nag-executive director ako? May makukuha ba ako sa generation matching bonus? Yes, meron. Sa second level. Ibig sabihin kung yung mga nasa second level mo kumikita ng 40,000 pesos each, that's a total of 360,000 pesos. Kukurot si Seacrest ng 5% at ibibigay niya yan sa'yo. Just imagine that, oh. 5% kinurot, binigay sa'yo. Okay? O ngayon, Coach Tim, paano pag national director ako tulad ninyo? Well, ang good news sa third level, may kita kang 5% ulit. Kasi sabihin na natin lahat yan kumikita ng 40,000 ha. Lahat. 1.80 million po yan. So 5%, 54,000 sa'yo. Coach Tim, paano pag nag-corporate ako? Corporate director. Wow. Congratulations. Fourth level, generation. Pag yan lahat kumikita na ng 40,000 pesos, that's a total of 3.2 million. Kukurot si Seacrest ng 3% at ibibigay niya yan sa'yo. 97,000 po total niyan. At kapag kayo naman po ay nag-presidential, my goodness, hanggang 5th level guys. So kung yung 5th level mo, lahat yan, kumikita na ng 40,000 pesos. So again, hindi man ito overnight, pero sabihin na natin, a year from now or a few months from now, mag 40,000 lahat tayo dito per month. Congratulations pag ikaw ay nasa presidential director. Kasi tingnan mo, 9.7 million ang kita ng mga yan. Or total income nila. 3% ng kita nila, ibibigay sa'yo, 291,000 pesos. Kaya guys, pag presidential director ka, pwede ka na naman kumita ng 6 digits dito kay Seacrest. Kaya, alam niyo yung mga addict sa platform, pagtiyagaan nyo na po si Seacrest, guys. Oo, yes, easy money. Easy money yung mga platform na yan. Pero sabi ko sa inyo, pag yan nagsara, bibigyan ka rin ng easy headache. Easy headache, easy enemies, ano pa ba? Easy threats. Kaya guys, mag-Seacrest ka na lang. Ayan na nga, binigay ko na nga, dalawa na nga lang tatrabahuin mo eh. 598, no? 598 VIP. Okay? Kaya guys, go for presidential director. Kayang-kaya nyo po to. Ayan na, duplication of 3 lang po ang gagawin ninyo. Standard entry lang po ito ha. Standard entry lang po ito. Kaya, naku, ngayon pa lang nanggigigil na ako eh. Kaya yung vision natin, wag dapat mawala yan. Okay? So, tingnan yung market natin. Ayan, inspire ko kayo. Ang market natin is Philippines and Southeast Asia. May mga pumapasok na rin po, tiga US, Dubai. So, may mga pumapasok na guys, nakikilala na talaga tayo. The current population of the Philippines is 119 million, while Asia is 695 million. And it's based on projections of the United Nations data. Guys, Seacrest is the first ever subscription business with a business line of seaweed in the Philippine market. So just imagine this ang goal po natin, mag 100,000 affiliates tayo by the year 2025. Alright? By the year 2025, 100,000. Okay? More or less. Ngayon, by the year 2027, mag 1 million tayo. First 1 million. Yan oh. O, sige, sabihin na natin 2030. Mag 5 million tayo. So, guys, kukurot lang tayo ng 1% sa
695 million na population ng Asia. 1% lang kinurot natin. Okay? 1% lang. Tapos tingnan mo, ikaw umayaw lang 10. May nag-reject lang sa'yo ng 10, umayaw ka na. Ang dami pa niyan, okay? Just imagine this, oh, nasan tayo? Nandito tayo. Ayan, oh. The first 5,000 affiliates or subscribers ni Seacrest, nandyan ka. Okay? Ikaw na nanonood, ikaw na new member, ikaw na guest po namin, nandyan po tayo kay Seacrest. So, get your subscription now. Don't be left behind. Magkano lang yan? 598. Mag-umpisa ka muna sa 598 kung gusto mo. Tapos gawin mo yung strategy na tinuro ni Coach Tim. O, tingnan natin kung hindi ka kumita. Pag hindi ka kumita, nako, ewan ko lang. Balikan nyo na lang ako. Alright. Pero talagang grabe guys ang 598 natin. Okay, pinasabog talaga si Seacrest. Pakita ko sa inyo the 598 fever. Ito po ginawa ni 598 sa team ko. So, October 1, in-screenshot ko talaga. Kasi ramdam ko na eh. Okay, alam mo yon, pag ramdam mo na napuputok yung grupo mo, mag-screenshot ka na kagad ng genealogy mo or ng ano mo, dashboard mo. Just imagine this, in-screenshot ko yung active members namin. October 1, Monday po yan. Nung nag-launch po yung 598. Pero ngayon, today is October 4. 3 days pa lang po ng 598 natin. Okay, 598 natin, 3 days. Tingnan nyo na siya. Boom! Wasak! Sabog! Okay? 215. Kaagad, guys. Tingnan nyo, tinuruan ko lang yung group ko. Tinuruan ko sila nung strategy and they applied it. Kasi ano na eh, ibang klase talaga ang 598 entry na to. So just imagine this 74 subscribers in just 3 days. At nadadagdagan pa po ngayon. Yes, nadadagdagan pa po siya ngayon. Bukas, dadami pa po lalo to. Nagumpisa lang po kami sa ilan nung Monday, nung Tuesday. Nagumpisa lang po sa ilan lang po yan. Mga 16 na dagdag, 20. Pero since we are duplicating, okay, the power of duplication, times 2 ng times 2 po yan every day. Times 2, times 2, times 2, times 2, every day po yan. Kaya, ladies and gentlemen, naku, yung hindi maniniwala dito kay Seacrest, naawa na lang po talaga ako. Yung mga gusto bumawi, pero sali pa rin ng sali sa platforms, naawa na lang po talaga ako sa kanila. Yung mga nagpo-post ng, sa mga gusto bumawi, ito, may bagong platform tayo, earn $10, ganyan, and earn $3 per day. Babawi tayo. Tapos after a few weeks, wala na, sarado na naman. Bakit kasi ayaw nyo sa sigurado? No, 598 na nga lang, nabibigatan pa kayo diyan. Ayaw nyo ng kailangan may gagawin. Kasi nga po ito, ang maganda dito, we're sharing the opportunity. Kapag kumita ka, kikita din yung dalawang kinuha mo, kikita din yung mga kinuha mo. So, makes sense, 'di ba? In short, ang sarap sa pakiramdam ng may tinulungan kang kumita nang wala kang pangamba na magsasara. Hindi pa masisira pangalan mo. 'Di ba? Kaya guys, nako, ang sarap gawin ni Seacrest ngayon. 598 fever is talagang fever siya. Nagiinit. Okay, mainit na mainit. Ayan. Okay, so ito na po ang ating company sales share. Guys, company sales share usually annually. Pero sa atin monthly. Dito po, lahat ng presidential director, okay? Lahat ng presidential director are to receive 2% of the entire company's gross income. So for example, kapag kumita si Seacrest ng 15 million pesos for the month, anong 2% niyan? 300,000. Kung ikaw lang po yung nag-iisang presidential director, na unang presidential director, solo mo yan. Okay, solo mo yan. Pero kapag merong 5, paghahati-hatian po nila yan. So, tig 60,000 po sila. Not bad. No, not bad. Lalo na kasama lang po ito sa monthly commission natin. So, di ba? Ang saya, no? Ibig sabihin talaga dito kay Seacrest, hindi ka na masisiro every month. Yun talaga yung guarantee, guys. Pwede kang masiro sa weekly, pero hindi ka masisiro ng monthly. Dahil po sa monthly matrix commission natin. Okay? Kaya guys, share ko na lang po sa inyo kung ano ba pagkakaiba ng networking kay Seacrest. Kasi madalas nakukumpara tayo sa networking eh. Subscription nga po tayo. Ginamit lang natin yung structure ng networking para malaman natin kung paano papasok yung income natin. Okay? Kasi unang-una sa lahat, tingnan nyo sa traditional networking ang traditional networking product demo, okay? Kailangan mo alam mo yon, kailangan mo mag-product demo, kailangan mo magbitbit ng produkto, kailangan mo pumunta kung saan-saan, no?
Ganyan po sa traditional. And this is based on my experience, ha. So kayo po, pwede nyo po i-share dyan sa chat natin kung ano yung experience ninyo. Then ano pa ba sa traditional networking? Product dependent ang income nila. Yes, product dependent ang income nila. Ibig sabihin, yung packages, yung pairing-pairing, nakadepende po yan sa product nila. Alright? So, dahil nakadepende sa product, there's a chance na pwedeng kamadahin. Kamadahin is a form of manipulating. Manipulating the income. Kasi kapag kinamada yung products, alright, ang ending, natatalo yung mga huling pumapasok. Kasi, ano nangyayari? Yung products, baksak presyo na online. Imbis na magpa-member sa'yo, hindi na nagpapa-member sa'yo kasi nakikita nila yung products mo, baksak presyo na online. Okay, so yun po yung kamada. Nako, ang daming ganyan. Alright, makikita nyo talaga, napakatalamak po talaga. Utangan ng products, ito talaga yung the best. Kaya hindi ko naramdaman yung millions ko sa dati kong company. Hindi ko naramdaman dahil sa utangan ng products para lang may mapapay-in ka. Biruin mo, itong isa tutulungan mo. In return, bibigyan kanya ng sakit ng ulo kasi ang daming rason para hindi magbayad sa'yo. Pero wala na yung product sa kanya, na-dispose na niya. Pero pag sisingilin mo na, ang daming rason. Di ba? Kaya naku guys, ayoko na ng ganyan talaga. Okay, kailangan mo mag-recruit ng mag-recruit kasi nga po binary, lalo na pag weak leg. May weak leg ka, left or right, kung saan man weak leg mo. Pag may weak leg ka, kailangan mo mag-recruit, pag may strong leg ka pala, sorry. Pag may strong leg ka, kailangan mo mag-recruit sa weak leg. So, recruit ka na recruit, na recruit, na recruit, nakakapagod. Okay, obligado kang bumili ng products. Ito yung tinatawag nilang maintenance. Ito yung sinisiraan nila yung subscription, pero sila din naman may maintenance. No? O ano pa, hindi consistent ang kita kasi nga po up and down, minsan down talaga, minsan zero pa. Pag wala talagang ma-pair. Hindi consistent. Multiple accounts, naku po, yan yung nakakaiyak. Kayo po ba, ilan ang accounts nyo sa dati yung traditional networking? 7? 8? 8? 8? 9? Ako po naka 40. Ay hindi, 70 po. 70. Kasi 10 10 family members namin, pinasok namin, tig sa 7 accounts. Tig 4,000 po yun, bawat isa. Kaya guys, kakaiyak. Nakakaiyak. O yan, mga may nagko-comment. Meron dito, 20, 15. Meron pa nag-50. Oh my goodness, grabe naman yon. O di ba guys, alam nyo, I mean, nagpapasalamat pa rin ako sa traditional networking, pero ayoko na talagang balikan yung dati talaga. So pag tamad ka kasi doon, hindi ka talaga kikita. O yan na, aminin na natin yan. Pag tamad ka doon, hindi ka talaga kikita. Ayan, 40 plus daw po si Sir Ben. Wow. Alright. Ngayon, ito naman po si Seacrest. Kay Seacrest po, sa bahay ka lang. Okay, sa bahay ka lang. Ayan oh. Lahat ng kailangan mo na sa bahay lang. Ito, meeting natin sa bahay, presentation natin sa bahay. Hindi mo na kailangan pumuntang opisina para, alam mo yun, umattend ng seminar. Nasa YouTube ko po. Pwede po kayong pumunta sa YouTube ko, The Discarding Tambay. Okay, nandyan yung presentation ko. Ipapublic ko na po para makita nyo. Para may mapanood kayong mabilis na presentation. Okay, ano pa ba? Subscription-based ang income natin. Kaya, since subscription-based ang income natin, ladies and gentlemen, anti-kamada. Pang long term po talaga. Kahit may pinakahuli ng pumasok, kikita pa rin yan. Kasi magduduplicate lang naman yan eh. Imposible namang walang kilalang dalawa yan. Subscription lang naman tayo. So, madali pa din kumita, no? Alright, so dropshipping service natin, iwas utangan. Yan, walang utangan dito. Actually, ako nga po, namimigay pa ako. Namimigay pa ako. Tanungin niyo po mga members ko, no? Kapag may event po sila, namimigay ako ng mga products. Kaya dito, ang sarap gawin ni Seacrest, guys. And duplication of 2 or 3, pwede ka na kumita. Alright? Napakadali, no? Di ka obligado magbenta o bumili. Talagang nakasubscribe ka lang. Humiga ka lang, mag-subscribe ka. Pag may duplication ka na, yan na, chill-chill ka na lang. Okay? Kung meron kang other businesses, may trabaho ka, pwede mong isabay ito. Okay? Then, consistent na ang magiging income mo dito. It's either weekly or monthly. Basta hindi ka na zero. Unlike sa mga dating traditional na networking na pag nakita mong zero ka pa rin, nape-pressure ka eh. So, anong gagawin mo? Pag nakikita mong zero ka pa din, maungutang ka sa upline mo. Sasabihin mo, upline, pautang naman oh, kasi zero, zero pa rin ako eh. Ano ka lang, kakamadahin ko lang tong isang leg ko. Di ba? Aminin nyo yan. Okay?
Next, single account but lucrative. Di ba? One account will do. So kung kayo po, saseryosohin nyo si Seacrest, I suggest i-position nyo family members nyo sa first level at sa second level. Para pag tinodo nyo talaga sipag ninyo, sino sasalo nun? Family members. Kaya nga, that's the reason why, sinabi ko sa inyo, sa duplication of two, sa circle of friends kayo mag-umpisa. Yun sa 598, sa circle of friends. Kasi sila-sila din naman ang lalapit sa'yo pag kumikita na, kapag kumikita ka na eh. Alright? Then, kahit tamad ka kikita ka, basta nakasubscribe ka lang. Yan, okay. Ang saya kay Seacrest, no? Alright, so bigyan na kita ng, ng reasons or bigyan kita ng ideas para mag-join dito kay Seacrest para makapag-decide ka na ngayon after ng presentation natin. Unang-una sa lahat, everything you need is online. Okay, payout, activation, dashboard mo, makikita mo na rin, monitoring, deliveries ng products, ang dami. May mga paparating pa po tayong bagong products. So lahat, inaayos po ni Seacrest para sa atin. Kaka-upgrade lang po ng dashboard natin, ng system natin. So we're moving forward, okay? We're moving forward to the right direction. Kaya pinadali na po, okay? Basically, pinadali na po ni Seacrest para sa iyo lahat. Then pioneering stage po tayo. Actually bata, mas bata pa sa pioneering. Ito po yung tinatawag na pillars. Ang pillars po, yun po yung mga less than 1 year. Okay, less than 1 year sa industriya. So Seacrest just started last May and we just celebrated our grand launching noong September lang po. Itong last September lang po. Kaya napakabago lang po. Yes, ang laki pa ng market natin. Nakita nyo kanina, di ba? Shinare ko sa inyo kung ano yung market natin. Kung saang probinsya po kayo. Solong-solo nyo pa po yan. Okay? Passive income for life. Basta nakasubscribe ka lang. Napakadali. Di ba? Napakadali. Alright. Subscribe ka lang. Yan lang ang wag mong kakalimutan yung subscription mo. Kasi pag na-miss mo yung subscription mo, wala na income. So, just like the other subscriptions. For example, sa kuryente. Di ba? Pag hindi ka nagbayad ng kuryente, putol kuryente. Pag hindi ka nagbayad ng Netflix, putol lang Netflix. Pag hindi ka nagbayad ng postpaid plan mo, putol lang postpaid plan mo. So, same goes with our subscription business. Kasi yun lang na nga, yun na lang nga ang trabaho natin. Okay, yun na lang ang trabaho natin. Katatamaran mo pa. Magbabayad ng subscription. Okay? So, you can pay your subscription early. You can do a 1 year subscription. I-update pa po 'yan, sabi ni admin. All right? So, you can do it, all right? You just don't be late. Okay? Huwag kang malilate sa subscription mo. Make an early payment as much as possible. Okay, at dito kay Seacrest, pag nag-start ka, dalawa lang ang mapupuntahan mo. Ito yung maganda sa subscription, sa business natin Kasi sa traditional networking, guys, kapag nag-start ka dyan, dalawa ang mapupuntahan mo din. Okay, dalawa lang. It's either mapunta ka sa 97% na failure or sa 3% na yaman. So, syempre, sasabihin sa'yo ng speaker nun, saan mo gusto mapunta? Sa 97% na magfe-fail o sa 3% na yayaman? So, syempre, magsasalita mga tao, syempre, sa yayaman. Pero, sino yung willing at sino yung masipag? Wala nang nagtaas ng kamay. Diba? So, dito sa atin, kakaiba. Pag nag-start ka kay Seacrest, dalawa lang ang mapupuntahan mo. It's either mapunta ka sa 97% nakikita o sa 3% na yayaman. So ikaw na bahala kung saan mo gusto diyan. Basta nakasubscribe ka, well, enjoy. Enjoy all the benefits of Seacrest. Okay? So yun, maraming salamat. Again, go for long-term with peace of mind income. Be part of Seacrest. Start your pre-enrollment now. Get the invite link of the person who shared Seacrest to you this presentation, and please subscribe to my YouTube channel. That's Daddy's Karting Tambay. Nandyan po ang mga tutorials natin, paano mag-activate, paano mag-withdraw, paano ang online dashboard. Alright? So actually pinadali ko na po sa inyong lahat din, okay? To make Seacrest easy for you. Presentation nandyan na rin po, ipapublic ko na. So guys, you're welcome. Okay? You're welcome na lang po. Yun na lang masasabi ko. Basta pag kumita kayo, huwag niyo akong kalimutan huwag niyo kalimutan ipa-Jollibee yung upline ninyo, ha? Pasalamat kayo kay upline. Pasalamat po kayo sa nag-refer sa inyo dito. Kasi kung hindi rin naman kayo kikita, kung hindi
kung hindi kayo naniwala sa kanya. Di ba? So, ganun na naman kasimple ang buhay. Sabi nga sa akin ng isang mentor, sabi sa akin ng upline ko, na ang buhay, actually, lahat tayo pwede maging successful. Okay? Yun nga lang, may mga kalaban kasi tayo sa success natin. May mga kaaway tayo dyan. Anong kaaway natin sa success natin? Hindi failure. Kasi ang failure, it's part of success. Hindi din fear. Kasi ang fear, it's also part of success. 'Di ba? Kasi alam mo 'yon, nagbayad ka ng entry pero natatakot kang mag-try. Okay? So, technically, ang pinaka nakakatakot, ang pinakakaaway natin sa gantong business is not trying. Kapag hindi mo sinubukan, hindi mo talaga malalaman ang magiging resulta mo. So, yun lang talaga ang pinakakalaban natin. Maliban sa not trying, yun self-pity. Ayan, self-pity. Bago to, no? Bago nyo narinig to, no? Self-pity. Ano ba yung self-pity? Yung tipong 598 na nga lang ang entry, hindi mo pa malabas. Kasi bakit? Kasi wala akong trabaho. Coach team, hindi ko magagawa yan kasi hindi na kumikita yung mister ko. Kasi ako wala akong ganyan, wala akong ganto. Ladies and gentlemen, kaya nga po 598 na lang yung ginawa ni Secres para makapag-umpisa ka. Kasi just imagine, magtatrabaho ka, mag-a-apply ka, magkano ang gastos dyan? NBI pa lang, 300 na. 300 pa rin po ba ngayon? Di ko alam kasi last time na NBI ko 300 eh. Pero yes, 300 NBI pa lang, clearance. Oh, magkano? Pamasahe mo, magkano? Merienda mo, magkano? Medical mo, magkano? Oh, lahat, i-total mo 'yan. Mahigit pa 'yan sa 500 mahigit pa 'yan sa 600 pesos. Pero dito kay Secrets, ayan oh, 598, tapos dalawa lang, 'di ba? Maghanap ka na ng dalawa. Oh, depende na po 'yun sa galaw ng dalawa mo and sigurado kikita ka na dito kay Secrets. Kaya sobrang alam niyo 'yun, sobrang bait po ni Boss Juston, sobrang bait po ng founders ni Secrets kasi ginawa niya talaga si Secrets para sa masa. Okay? So guys, i-appreciate natin 'yan. I-appreciate natin ang ginawa ni Seekers para sa atin kasi grabe po talaga yung impact ng bagong entry and it will really rock the world. Kaya natataranta na po yung natataranta na lahat. Natataranta yung kabila, natataranta yung lahat sila. Okay? Kasi ito na nga po nagpapakilala na si Seekers. Kaya I want to congratulate everyone. Okay? I want to congratulate everyone for trusting Seekers, for trusting your upline, your referrer, your enroller, na nandito ngayon and I'm sure hindi nyo pagsisisihan to. Lalo na pag na-receive nyo na po yung products. Kaya dahil po dyan, may questions po ba? Okay, wow, grabe. Gaganda ng mga comments ninyo guys ha. I like it. Yan. Okay, nakakagigil, sabi ni Coach Ace. Link mo boss para makapag-sign in ako. Okay. Sa yung mga wala pong mga wala pong enroller ha. Okay, please contact your enrollers para makapag-enroll po kayo ngayon. Ma'am Sani, yan. Sabi ni Ma'am Sani, magvi-VIP na siya. Yes. Guys, ang VIP, ang ganda po. Promise, sulit. Kasi may products na kapalit, ang dami. Lalo na ngayon, binago na po nila. Chips na. O, di ba? Chips. Oho, chips. O, pakita ko sa inyo ha. Tila nyo. Stop share ko muna to. Okay, papakita ko sa inyo yung dashboard para malaman po ninyo. Yun. Okay, so ito po. Yan, nakikita nyo po ba yung dashboard natin? Yan, okay? So ito po yung bagong dashboard ni Seacrest, okay? So as you can see, meron na pong, nandito na po yung natin. Ang ganda nga po ngayon kasi may wallet na, oh. Ito yung balance. Yung balance na yan, guys, pwede nyo po gamitin pang purchase ng products tsaka pambayad nyo ng monthly subscription. Opo, pwede. Kasi ang gagawin nyo, pag order nyo po, i-enter nyo lang, pipiliin nyo lang po kung anong method of payment ang gusto nyong gamitin. Kaya mapapansin nyo may wallet tsaka may GCash. Pag pinili nyo po yung wallet, yan yung gagamitin nyo. Okay, yan po yung gagamitin nyo, yung balance ninyo dyan. Okay, ngayon, may bago tayong update kay admin. Ang payout po pala natin, nire-request po yan every Wednesday. So, manual request po muna. Manual request po tayo. So, if you need the tutorial kung paano, nasa YouTube ko na rin po. Okay, subscribe po kayo dyan. Kasi, guys, siguro yun na lang po yung support nyo sa akin. YouTube, subscribe kayo.
yung mga video tutorials ko, nandyan na rin po kung paano kayo mag-register, paano kayo mag-pay out, paano kayo mag-withdraw. Kumpleto na po yan. Kung ano man meron ako na maisip na pwede kong ituro sa inyo, sorry, ituturo ko sa inyo, ilalagay ko po sa YouTube ko. Kaya mag-subscribe kayo, hit the bell button, okay, para ma-update po kayo. And ano pa ba? So ngayon, ano pa ba? Parang gusto ko na sumali ulit. Coach Dimi, yes. Sali-sali ulit. Alright, di ba grabe no guys? Okay. Ano nga ba yun? Okay, packages tayo. Punta tayo dito sa packages. Okay, guys, kung gusto nyo po mag-upgrade, ayan, for example, ako po naka-standard, no? Pag mag-upgrade po kayo, hindi na yung original price. Kasi magiging, ano na po, price difference na. Alright? Ngayon, kung mapapansin nyo, yung VIP natin, full access yan, lahat. Ito yung maganda, yung referral link customization. Tsaka yung site mo, yung video mo doon, pwede mong i-customize yun. Pwede ka maglagay ng other videos. Basta Seacrest video ha. Baka maglagay ka dyan ng ano, ibang video. Basta Seacrest video yun, okay? So pwede mong gawin yon. Ngayon, pag gusto mo mag-upgrade, pindutin mo lang tong upgrade. Ayan na nga, ito po ladies and gentlemen, oh. Coach Claudio, nag-upgrade ka kasi kagad eh, oh. Hindi mo naabutan to. Okay. Bagong-bago lang po. Yes, bagong-bago. So pwede ka nang mamili kung gusto mo ba ng actually babawasan lang ng products. Okay, so heads up guys ha. Kasi syempre nakuha mo na yung products sa umpisa eh, sa standard, di ba? So pag mag-upgrade ka, yung products din nakaless na. Alright? So nasa Q&A portion po tayo guys ha. So kaya ano, nagiging proactive lang po ako. So kapag kayo po ay mag-upgrade, syempre nakadepende din kung anong products yung gusto mong tanggapin. So for example, instead of 25 na chips na matatanggap mo, kapag galing sa starter to VIP, pag galing kang standard, ayan po, 19 chips po yung matatanggap nyo. Okay? So, yan po ay 10 original and 9 na spicy. O, saya no? Alright? Ngayon, kung bibili nyo po yan, kunwari, ayan, bibili nyo po, select product. Okay, ang gagawin nyo, eto guys, yung payment method. Alright, nakita nyo yung payment method. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan, okay. Payment method, ayan, sa baba, wallet or GCash. So, kung may laman yung wallet nyo, ito yung balance ninyo. For example, galing sa commission nyo, pwede nyo gamitin yung wallet para mas mabilis. Kasi kapag ginamit nyo yung wallet nyo, wala nang confirmation number na kailangan. Pag tinapos nyo yung order nyo, yun na po yun. Done. Alright? Ang galing, no? Grabe, ang galing. Ang galing ni Seacrest talaga. Oh my goodness. Alam niyo ang balita, may chika pa ako sa inyo, na yung balance natin dito, most likely, pwedeng mag peer-to-peer. Ay, baka naman, no? Yes, nako. Baka, ano lang po yun nasa proposal na baka pwedeng i-peer-to-peer natin. Yes. So, di ba? Gagawin talagang sobrang convenient ng ating founder, ng ating admin, ang Seacrest, na talagang halos nasa bahay ka na lang, hindi ka nalalabas, diyan ka lang talaga. Alright, so ayan, ito po yung ating dashboard natin. So yan, okay, naintindihan nyo naman. Pag gusto nyo po mag-upgrade to VIP, alright, uy, umangat na naman yung upcoming payout natin, di ba? So real time, ayan guys, ito yung maganda kay Seacrest kasi yung payout mo, yung income mo, lumalabas agad. Unlike sa subscription business na alam ko, surprise. Surprise, okay? Dito po makikita nyo na kung magkano yung magiging upcoming payout mo. Itong upcoming payout na to, ang cutoff po niyan is Tuesday. So papasok po yan sa wallet nyo. Okay? Papasok po yan sa balance ninyo. Ngayon, pag pumasok na sa balance ninyo, ikaw po yung magde-decide kung anong gusto nyo mangyari. Okay, ikaw magde-decide. Kunwari Wednesday ngayon. Okay, so magre-request tayo ng payout Wednesday ngayon kasi Thursday ang payout eh. So ang gagawin ninyo, punta po kayo sa earnings, sa withdrawal. Okay, punta kayo sa withdrawal. Tapos, pipindutin nyo po dito yung request withdrawal. Yan, okay? So, pag pindot nyo po ng request withdrawal, mamimili po kayo sa cards ninyo kung saan nyo gusto ipasok. It's either sa GCash, sa Paymaya, sa, ano to? Sa bank? Saan? GoTime,
Yan, sa BPI. Kayo po mamimili. Ito yung mga choices. Punta lang kayo sa cards. Okay, punta kayo sa cards. Tapos, pindutin nyo po yung new card. Okay, pindutin nyo po yung new card. And ito po yung bank. Ayan, mamimili po kayo. BDO, BPI, GCash, GoTime, Metrobank. So, i-register nyo lang po. Okay, pagka-register ninyo, ayan. So, that's the reason, kung ano yung ni-register nyo, sorry, kung ano yung ni-register nyo po dyan, yan po yun pwede nyong gamitin dito sa withdrawals. Pag nag-request na po kayo, Wednesday daw po ang request. Tama po ba? Mga coaches, Wednesday ba? Alam ko Wednesday, okay? So ano to? Account nyo coach sa YouTube, ibigay mo from Luz Biminda. Oh, ma'am, yes. Oh, tama, sabi ni Coach Ace. Wednesday daw po. Oh, Wednesday cut-off guys. Ha? Huwag nyo kalimutan na. Wednesday cut-off. So, yung dating automatic, ginawa na pong manual kasi we have the option. We have the option to use the wallet to pay to pay a product, to pay our subscription, or kung gusto nyo bang dumiretso na sa bank account nyo. Okay? Ayan, thank you Ma'am Kyra, Coach Ace, thank you for answering. Ayan, ito po yung ano ko, i-send ko po yung ano ko ha. Ano nga ba 'yon? The discarding tambay. O yan, ito po yung aking YouTube channel yan, The Discarding Tambay. Ito po siya. Yan, pakita ko sa inyo ha. Ayan, para alam nyo po. Sige, mamaya. So ano po bang question ninyo sa dashboard natin? Sige, pwede po kayong magtanong. Coach, okay lang ba malaman na ang wallet gaya ng wallet gaya sa GoTime? Yes. Ang GoTime, hindi po cellphone number ang ilalagay nyo ha. May account number po talaga yan. So be careful po, okay? Kasi pag nagkamali po kayo ng account number, hindi papasok yan. Alright? Okay, so yes, go ahead. Ano pa ba mga questions ninyo? Ayan. Ito po yung YouTube channel ko. Ayan, baka kung ano-ano makita nyo sa YouTube ko. Ayan, ito po. Nasa na? View your channel. Ayan. Ayan, okay. So yan po yung YouTube channel ko, Daddy's Karting Tambay. Okay, so meron tayong Seacrest Quick Presentation. Pero po, ito po ay matagal na. Oh, matagal na to, tong Seacrest Quick Presentation ko. Meron din Live Good. Meron din Live Good. Hindi, joke lang. Pero yes, ang mga videos ko po dyan, ito. Yun iba kasi naka-public pa eh. Ay, sorry, naka-unlisted pa. Naka-private. So ito, how to request withdrawal. Yan. Guys ha, subscribe kayo. Siguro ito na yung tulong ninyo sa akin. How to request your withdrawal. How to register your preferred payout. Nandyan. Seacrest activation tutorial. Seacrest site tour. Alright. Then, ito, power of duplication. Nandyan na rin po. Quick presentation ni Seacrest nandiyan na rin. Okay. So, yun. Nilagay ko na po dyan para ma-duplicate po kayo agad. Di ba? Kasi, ang sikreto talaga sa paglaki ni Seacrest, paglaki ng isang company, duplication. Hindi kasi pwede lahat iasa mo sa upline eh. Lalo na pag lumalaki na po kayo, lalo na pag busy na po lahat. Alright? Kaya might as well, mas maganda, maging resourceful ka. So, ito po yung bilang tulong ko na po sa lahat ng nasa Secrets community. So, sana masuportahan nyo na lang po. And of course, yan. Ano pa buwang questions ninyo dito sa dashboard natin? Sige, pwede po kayong magtanong. Ito, may question. Pwede din ba siya gamitin sa pag-activate ang GoTime? Coach Ace, pwede po ba gamitin ang GoTime sa pag-activate? Pwede? Pwede yata. Wait natin ha. Oh, pwede daw po. Yan. Yes, pwede. Oh, yun. Basta may reference kasi GoTime to GCash. Ayun pala. So Coach Ace, ano yun? GCash pa din? Ta-transfer natin sa GCash? O pwede na from GoTime. GoTime to GCash payment. Ayun. So pwede, Coach Ben, pwede pong make sure daw na ma-upload yung receipt. Yun lang po yung importante eh. Diba, uplines? Ang importante lang po kasi talaga ma-upload yung tamang receipt. Okay, kasi yun iba, alam yung ginagawa ng iba, ang ina-upload nila yung QR. Kayo talaga pasaway. Okay, ang ina-upload ninyo yung QR, hindi po yung resibo ng GCash. Kaya ang nangyayari, nagko-cause ng nagko-cause ng delay of payout. Nagko-cause ng delay of activation, tsaka ng subscription payment.
Pag mali po talaga yung na-enter nyo na image, naku guys, sayang yung ano, sayang yung oras, sayang yung panahon. Kasi i-check pa ni admin yan eh. Alright? Within 48 hours, i-check pa nila yan. Ngayon, pag na-check, tapos mali, o ulitin mo na naman. Okay? Ayan. So, transfer pala sa GCash. Yes, okay. So, ano po pong questions nyo? Sige. O, 10:15. O, may oras pa tayo. Hmm? Oh guys, ayan, our numbers are going up na naman. Okay, ano po ba? Rank status, ay ito. Okay, rank status, para malaman ninyo kung ano na rank nyo. Okay, ladies and gentlemen, sa rank status, so currently I'm National Director. Para maging Corporate Director po ako, ito po, makikita nyo, may ano na, no, may condition. Yan, fulfill at least one. At least one of the following conditions. So condition one, referrals and active members. So kailangan ko daw ng 1,500 points. And currently, I have 645 points. Ang galing, no? So, binigay na ni Seacrest yung yung details kung ano yung kailangan mo para mag-rank up ka. Ito, 500 active members on your enroller tree. Eh meron akong 200 active members. So ito po yung maganda kay Seacrest, guys. Ang maganda kay Seacrest, hindi yung number of members hindi kailangan hati-hati. Okay, hindi kailangan ng hati-hati. Kunwari, dito 100, dito 50, dito 50. Hindi po. Basta magkaroon ka ng total. Total of 200, total of members na qualification ng rank status, magra-rank up ka. Sa isang subscription business kasi ganun eh. Hati-hati. Kunwari, gusto mo mag-rank up, dapat dito 30, sa kabila 30, sa kabila 30, sa kabila 9, ay sa kabila 10 para 100. So ganun po sa kanila. So in short, kung merong strong leader, nag 100 siya, wala, useless. Hindi nila i-count 'yon. So sa atin ayan oh, ang dali oh. Okay, condition 2. One national director in each of the three separate enroller tree. Three national director. You currently have 0 national director. Sorry po. Okay po, sige po. Wala po ako national director. Oh, yan. Ganyan po yun, ha? 500 active. Oh, yan. So, ano yung naka-check ko? Condition 3. Dito, pwede ako kay condition 3. Ang condition 3, 500 active members on your enroller 3 team, currently 215, with no more than 150 counted on your enroller 3. Ayan, oh. Oh, guys, condition 3, pwede. Mag 500 lang ako, mukhang magra-rank up na tayo ah. Wow! So check, you can check your rank status para alam po ninyo kung ano yung next step ninyo. Okay? Then sa shop, okay, so natingnan na natin yung no, yung rank, yung packages, yung rank status, yung shop. Puntahan natin ang enroller tree. Okay, ang enroller tree guys, okay, pinadali na po ni Seacrest kung paano yung enroller tree. Ang enroller tree natin, kung gusto nyo makita yung all levels, ito lang po siya. I-click nyo lang po ito, okay? However, kung gusto nyo makita yung mga direct mo, pipiliin mo yung first level. Ayan, automatic mag-show na yan. So, first level, mga direct mo. So, ayan, makikita nyo na siya. Tapos, dito sa view, makikita nyo din kung ano yung contact information niya. Ayan, oh. Alright? So, for example, meron kang nag-expire na leader. Ayan, kunwari may nag-expire kang direct. Pwede mo siyang kontakin. Yan, sabi mo bilang ng oras mo. Bakit ka nag-quit? Hindi, joke lang. Alright. Oh, pwede mo siya kontakin. Sabi mo sa kanya, "Oy, Bessie, bakit hindi ka na nag-renew? Kasi expired na 'yung ano mo." Ano nangyari? O, di ba? So, ang galing, no? Kasi direct mo yan, guys, eh. Di ba nga may matching bonus tayo sa mga direct natin? So, sayang din yan. No? Ayan ang makikita ninyo ng mga nasa first level. Tapos, kung gusto nyo tingnan yung second level, drag nyo lang. Ayan, click nyo lang second level. Pag may gusto kayong hanapin na specific na tao, search. Pindutin nyo lang po yung search. Tapos, hanapin nyo, kunwari, hanap tayo ng isang direct natin. Ayan. Kahit first name lang po. O yan, lalabas siya, it's either sa referred by or distributor. So kahit first name lang ilabas nyo, basta tama yung spelling, magpapakita po yan. Okay? Ang galing, no? O, napaka-convenient na talaga. Okay. Now, enroller tree po yan, ha? So technically sa enroller tree, ito po yung mga nasa linya mo. Alright? Ngayon, kung gusto mo tingnan yung mga, kung may spillover ka ba, ganyan, tingnan mo sa matrix.
Ayan, pindutin mo yung matrix 3. Ang matrix 3, so dito mo naman makikita itong matrix mo. Okay, matrix 3 nga eh. Alright, pero dito makikita mo yung kung anong package ang kinuha niya, kung anong entry. So yung white po ay naka-trial. Yung green po, starter. Yung brown is standard. Gray po is premium and gold is VIP. Oh, Ma'am Kyra, baka naman. Baka pwede mo nang idilaw to. Idilaw niyo na to. Oh. VIP na ako eh. Okay, so ayun, nakakahiya tuloy. Nakita nila standard pa din ako. Alright, tingnan nyo. Makikita nyo dito si, ayan, ang direct ko po si Coach Claudio, naka-VIP na. Tapos guys, pwede nyo lagyan ng picture nyo. Okay, lagyan nyo ng magandang picture ninyo para mukhang professional talaga. Para makita ko kayo dito. Ayun o, tingnan nyo. Nandito yung mga ibang leaders natin. Yan. Tapos kung gusto nyo may makita kayong specific na tao, kunwari, may nag-inquire sa inyo. Sabi niya, Coach Tim, hindi ko nakikita yung ano, yung nawala ako sa ano mo, ganyan. Alright? Ang gagawin nyo, click nyo lang tong search distributor at hanapin nyo lang po yung pangalan niya. Alright? So, for example, hanapin natin si, sino ba pwede hanapin natin? Okay, hanapin natin ang anak ko. Yan. Alright, ayun. Okay, so lumabas siya. So tingnan natin kung may mga spillover na siya. Click natin yung search. Okay, so titingnan natin yung anak ko kung may spillover na. Ayun, wow, grabe. Uy, buti na lang, pinesto ko na. Ayan, guys. So yung anak ko, may dalawang spill na. Tapos yung dalawang spill, mukhang nagdidirect na tong isang to. Yun, very good. Ang galing naman ni Ma'am Emicel. Congratulations, Ma'am Emicel. Guys, ganyan, oh. Diba? Duplication of two. Oh, 'di ba? So, ang galing. Alam niyo 'yon, ang galing ni Seacrest talaga. Ang galing ng IT natin dito. All right? So, yan po yung Matrix 3 natin. Matrix 3 natin, okay? Then, all right. Shop tapos na, cards tapos na, earnings. Earnings, wag na natin tingnan muna yan. Okay, orders. Orders, ayan, orders. Guys, kung kayo po ay may mga order like tawag mo dito, subscription. Tapos sabi mo, Coach T, nagbayad na ako eh. Ayan, tingnan nyo po sa orders. Tapos makikita nyo, ayan, for example, nag-upgrade ako. Okay, nakita nyo, nag-upgrade ako. 7,000. Ayan oh. Oh, yun. Alright, so i-click mo lang yung view. Pag click mo yung view, makikita nyo kung paano ko siya binayaran. So, binayaran ko siya through GCash or kung ano man status nun. So, ayan, medyo bumagal yung net ko. Okay, balik na lang tayo. Alright. Tomorrow, coach, mag-change na yan. O sige, Ma'am Kyra. Yes, I'm just excited. Na-excited, no? Di po pala pwede diretso yung go time to dashboard payment. Nagkamali ako ng advice doon sa guest ko. Pwede naman, Sir Ben. Pwede po. Basta ang importante kasi, i-screenshot nyo yung resibo. Okay, yun kasi yung priority ni Secret yung resibo. Ayan, nawala yung net ko ah. Okay. Ba't kaya? So, alright. So anyway, actually guys, yun lang po talaga. Yun po yun ano sa dashboard natin. So napakaganda po ng dashboard natin. And do you have any other questions po so far? Ayan. Wala? Okay, 10:23. Alright. So mukhang wala pong mga questions. Okay, so pwede gamitin niya pambayad ng GoTime to our GCash payment method. Ayan, pwede din po yun. Sabi ni Coach Ace, okay, kung gusto niyo raw po, transfer na lang. Basta pwede na po, pwede po yung GoTime. Okay, pwede po diretso na sa, pwede, ano, to avoid other fees. GoTime na, any bank pwede yan, sabi ni Ma'am Kyra. Any bank po talaga pwede. Ang importante po dyan, yung resibo. Yun lang po yun, okay? Yung resibo. Kasi isa lang naman receiver eh. Isa lang naman po yung receiver. I mean, kung sino po yung receiver pala dun sa payment, basta tama. Tama yung contact number, tama yung QR. Pag pinadala nyo na po yan, screenshot kagad yung resibo. Tapos send kagad sa dun mismo sa ano natin, sa site natin. Alright? Para walang problema. Okay, sino pa po may questions? Wala na. Ay, bigla lumabas yung ano ko. Bigla lumabas. O yun. Okay, so mukhang wala na po masyado sa dashboard natin. Orders na tackle na natin. Withdrawals, yes. Wallet transaction. Okay, wallet transaction.
Ayan, okay, pwede din to. Alright, ito guys, pakita ko sa inyo to. Ito, okay. Ayan, nandito po tayo sa wallet transactions. Ayan, makikita ninyo na nagbayad ako ng subscription. Ay, okay, wallet transaction, sorry. Ito na. Ang wallet transaction, ito po yung mga ginawa nyo sa wallet ninyo. Kaya wallet transaction. Okay. So yung tinan nyo, makikita nyo, yung 593, ginamit ko po to from my wallet. Yan. So hindi ko siya withdraw. In short. Alright. Ngayon, itong mga may positive na to mga green, ibig sabihin po yan, dineposit po yan sa account ko. So for example, sa monthly payout ko, ayan, meron po akong 2,000. Tapos may monthly payout ulit, 244. Tapos meron ulit weekly payout, 899. Diretso po yan dito sa balance ko. Okay, sa wallet. Yan. Yan po yung wallet transaction. Kaya kung kunwari, gusto mo mag-check ng Coach Team, ano nangyari dito sa balance ko? Bakit nawalan ako ng ganyan? I-check mo yung wallet transaction para malaman mo kung ano nangyari. Okay? Then sa my profile, dito sa my profile, ito po yung profile ninyo. Okay. Basta my profile, click nyo lang po yan. Oh. Pag click nyo po yung my profile, yan, pwede nyo po dyan makita ko sino yung gwapong-gwapong referrer mo dyan. Ayun, makikita nyo si Coach Alexander Parcon. Yan, di ba? Yan po ang referrer ko. Tapos, contact number niya, nandyan din. So, kunwari, tinakbuhan ako ni Coach Alex. Ay, nandito pala contact number mo, Coach Alex, sa message nga kita, di ba? Kunwari, hindi mo makontak upline mo. Okay. So, kontakin mo dyan. Ayan. Oh. Tapos ano, pwede mong palitan picture mo. Yan. Dito mo yan gagawin sa My Profile. Alright? So, anything else? Oh, natakal na natin yung dashboard natin, guys. Grabe, no? Ang dami yung learnings for today. We still have 50 plus participants. Sana marami kayo natutunan, ha? Okay. Ang lalim na ng hinga ng katabi ko dito. Alright, so mukhang wala na. Wala nang questions. Okay, huwag kayong mag-alala. Oy, thank you, Coach Dimi. Huwag kayong mag-alala, guys. Upload ko yung presentation for tonight. Pero yung shortcut na po, ha? Kasi alam ko, mga clients natin, mga prospects natin, mga nagmamadali yan. So, wala silang time panoorin ng more than 1 hour presentation. Kaya meron tayong 30 minutes presentation dyan. And i-load natin yan, okay? Para sa inyo po yan. So, yun, wala na ang questions. Alright. So, maraming salamat. Unang-una sa lahat sa team ko, team motivators, leaders, thank you. Sa buong Seacrest family, maraming salamat. Sa mga upline, sa mga coaches, thank you. Boss Justin, thank you po for this opportunity. Our admins, thank you so much. And lahat, maraming salamat sa tiwala po ninyo. So, um, yun po yung masasabi ko sa inyo ngayon. Ano na, pahinga na po tayo at talagang mag-enjoy po natin enjoy po natin ng weekends. Okay, have a great weekends with your family and lahat naman naturo ko na, no? So wala naman ako na miss. Okay, so yun, maraming salamat and again, uh, see you future millionaires and have a good night. So thank you for watching and end ko na po ang session natin.